Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Guys, ngayon ang i-offer ko po sa inyong reading ay yung Chinese Zodiac Sign. Yung sa animal ano? Yung rat, ox, tiger, uh, rabbit, dragon, snake, horse. Ano pa ba? Snake, horse, goat, monkey, rooster, dog, at saka pig. So, alamin natin yung 2023 nyo, ano ba ang mangyayari sa pananalapin nyo, sa inyong money, career, love life, health, at the same time, yung uh, estado nyo sa spiritual, ano? Baka yung iba sa inyo, nakakaranas kayo ng dark night of the soul. So, alamin natin kung nasa ang stages na kayo. Kung ano yung lalabas sa baraha, no? Alamin natin yung inyong ah uh, estado sa spiritual. And bago po ako magbalasa ng baraha, um, gusto ko pong sagutin 'yung mga sinisenyo po sa aking tanong ano, dahil ka karamihan pare-pareho po kayo ng mga tanong. At pasensya na po ano kasi um naka na ano lahat naman ng nung last time last month, lahat ng mga sinenyo po sa aking emails na replyan ko na more than 1000 po 'yun ano. Um, siguro less than 2,000. And then, sa Facebook din, mga message na sinenyo po sa akin, na replyan ko na rin po kayo, lahat-lahat. And, ang nangyayari kasi, pag nag-reply ako, bawa, an, an bawa, eto kayo, no? tatlo yung tao. So sisimulan ko sa ilalim kasi eto mga pinakanauna, di ba? Andiyan nakasulat naman yung mga oras, di ba? So sisimulan kong i-reply to. So pag ni-reply ko, susundan ko naman ito. Ang nangyayari pag ni replyan ko to, syempre maano na siya. Mag mag, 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 mag ulit siya sa akin ng message, akit siya sa taas. <laughs> so ngayon, ang mangyayari, syempre mako curious ka, di ba? Ay, teka lang, nag-reply na ako, Mer meron na naman siyang tanong. So ano nangyayari ganun? Kaya uh, hindi ako pwede mag-focus sa isang tao lang. Kaya pag nag-reply ako, uh, minsan mahaba yung reply ko, minsan naman maiksi. So, pasensya na po kayo, ha? Ganon po talaga. <laughs> Sana maunawaan nyo po. Pasensya na, ha? Okay, so yung tanong nyo po, ano? Kasi si, um, uh, ano bang, hindi ko alam kung paano, kung anong dahilan kung bakit nagpasa kayo sa akin ng ganitong klaseng tanong, ano? Sinasabi nyo na, uh, ma'am, paano nyo po nakakausap ang patay patay at saka buhay na tao. Mm, patay at buhay na tao. Yung buhay na tao um pareho din naman eh. telepathy. Sa utak sa, sa utak at sa utak and then magpapakita rin ng vision katulad na lang kapag sa buhay ano, 'yung mga nag nagre-request ng petition. So 'yun, sila nagpapakita sila sa akin mismo ng itsura nila. Halimbawa, kung nasa ospital sila, yung itsura nila sa ospital, and then, kailangan ko rin humingi ng picture sa nag nagre-request ng petition prayer para at least alam ko kung na, ah, eto pala yung kanilang kamag-anak. Ganito pala yung itsura. Kasi minsan, maraming, pagka open ang third eye nyo, kasi minsan, kailangan i-lilo ano, nyo, i nyo rin, ano, kasi sobrang dami ng impormasyon. Ah, uh, mapapagod kayo. So ngayon kailangan siguraduhin mo na kung yung mga nare receive mo bang vision is sa, sa buhay na tao or sa patay na tao. So sa side ko, uh, basically kahit patay kahit buhay, telepathy talaga. Uh, sa sa utak sa utak ano. Minsan ako sa sobrang Parang hindi na ako makatiis, lima naglalabas na ako ng boses. Pero sila, nagasalita lang sila sa loob ng isipan ko. So, ganun po ang nangyayaring communication. Ano? Kaya masasabi ko, simple lang. Ano? Pero ang kailangan talaga po dyan, itaas nyo po yung vibration nyo. Okay? Lahat ng lahat ng may buhay po dito sa atin, sa mundo natin, ano, kahit yung hayop, ah uh, yung halaman. Maririnig mo rin yung halaman ang papasalamat sa iyo dahil diniligan mo siya. Hindi kayo maniniwala, pero meron po 'yan. Basta itaas niyo lang po yung vibration niyo. Kung mababa po ang vibration niyo, nan Teka lang, maglalabas ako ng ano. andali lang po ha. Ito. Ayan. Teka lang. Iaayos po na natin ito dito, ha? Yan. Ito po, color po to ng ating chakra, no? So, from dito sa baba, sa baba natin, ano, sa pinakapunja natin, pataas, sa naib, uh, I mean, sa pusod, uh, puson, pusod. Tapos, ito yung heart, and then throat, ito yung third eye. Ito na yung crown chakra sa ibabaw ng ulo nyo, no? Natin, ulo natin, ano? So, ngayon, pag mababa po ang vibration nyo, karamihan po talaga dito sa mga taong ito, big sabihin hindi kayo kumokonek sa higher self nyo kasi mababa ang ano nyo. Hindi sa bagay meron naman tayong free will ano. Nasa sa inyo yan, kung gusto niyo kumonek, kung ayaw nyo, nasa sa inyo yan. Pero yun sa akin ano nung nung na ko po ang kundalini ko, automatically kasi nga sabi ko sa inyo earth, earth angel ako. So automatically kung kumbaga, kumbaga may sanib ako. O, tak 'di Yung spirit guide ko na po ang nag ano sakin, ang nag-control sa so, madaling salita. So ngayon, ang sinasabi ko po na pagka uh, mababa ang chakra nyo, no? Kahit nasabihin mong eto no, yung third eye mo open yan, pero ang awareness mo ay e naandito below sa heart. Andiyan yung nakakaamoy ka ng uh, amoy patay na tao or uh, tapos nakakakita ka na aswang punong-puno ka ng takot dito aswang kung anong mga pinag, imagination mo kung anong pagkakakilala mo sa mundo na sa tingin ng mga tao yan eto ka then yung iba rin na ano, mga uh, manghuhula yung mga manggagamot din ano meron nga silang third eye pero ang ang ibang chakra nila is lower sa high chakra so ang nangyayari sa kanila hindi merong iba sinasabi donation lang donation lang pero ang nangyayari nang kukulam sila. So ang pag nangkulam ka ng tao, ibig sabihin minamanipula mo ang isang tao, 'di ba? So hindi maganda 'yan. Ayaw ng universe ng ganyan. So merong mga at, at ito yung mga tinatawag na ano eh, na walang kaluluwang tao ano, na so, sobrang baba ng kanilang um ang tao dito, ng kanilang vibration. Ito yung mga psychopath at saka yung mga ano, walang pakundangan talaga yung mga gumagawa talaga ng uh, ang ito, mararahas na bagay, ano, na talagang yung vibration nila, eh, dito lang talaga nagfo-focus. So, para maging uh, awakened kayo, no, kailangan simulan nyo pong mag-meditation at isa-isa i-open -isa nyo po yan, i-balance, kailangan ng balance. Then, pag na-balance naman yan, automatically, yung inyong kundalini na naandito, mag-awaken po yan, aakyat po yan ng pataas hanggang sa inyong Uh, sa inyong crown chakra. Then, pag umakit na naman sa crown chakra, pabababain niya naman yan para dito nyo i-pose sa heart. Kaya kasi mawawala yung ego nyo. So, ang mas gagana dito, yung puso nyo, ang pagmamahal. Okay? Then, pag kristyano ka, di ba, sasabihin natin na God is love. So, eto yan, heart chakra. Kailangan, kailangan mo ng love. So, yan ang kailangan mong pairalin. Okay? So, yan, sinas yan ang kailangan nating gawin ano para itaas natin yung ating vibration hindi lang hindi lang dito sa tatlong chakra sa baba kasi ang mangyayari sa atin dito magiging soulless tayo kapag nasa baba ng kapag ang vibration natin is nasa baba ng puso kahit na sabihin mong open ang third eye mo ito yung mga taong gumagawa ng mga karumal-dumal okay and then yung pangalawang question niyo naman po is paano mo makikilala ang isang tao na awakened na So, madali lang po yan. Kung yung isang taong yun is awakened, na makakita nyo sa mata niya. Kasi ang mata natin, ng mga tao, ano, mata, Kumbaga, uh, bintana ito ng ating soul. Pag tinitigan nyo yung mata ng isang tao, makakita mo yung kanyang personality, yung pinaka ng kanyang puso, kaibuturan ng kanyang pagkatao, kahit may third eye ka o wala. Uh, lalo na kung highly sensitive ka, malakas ang intuition mo. Pag tinitigan mo pala sa mata, makikita mo yung iba, matubig ang mata, uh, nangungusap yung mata, hindi lang sa porket guwapo or maganda. Iba talaga ang dating ng mga taong uh, awakened na. No? Iba yung Uh, pagniningning ng kanilang mga mata makikita mo sa mata nila yung kapayapaan, katahimikan yung tunay na galak pero mara marami, maraming katangian yan no? uh, yung iba kasi hindi na talaga nakikipagkompetensya wala na silang gana makapagchismis-chismis makapag-usap sa mga nonsense na topic at saka uh, iba mat matulungin pero syempre, merong free will, ano? Kahit nasabihin mo awaken yung isang tao, meron pa rin free will. So, nasa sa kanya na rin yun, ano? Pero, ang pinaka, ano dyan, makikita mo talaga yung pagkatao niya sa, sa mata niya. Kasi, yan talaga ang bintana. At na sabi ko sa inyo, na ako, Earth Angel, Earth, <laughs> nabulol na. <laughs> Pasensya na. Uh, Earth, Earth Angel ako, no? Pwede, pero, at the same time, pwede rin po ako maging starseed, light worker, all at once po yan. Bakit? Kasi depende po yan kung saan ako mag-tune in yung, yung aking kamalayan. So, pwedeng sabay-sabay po yan, Earth Angel, Starseed, Lightworker. Marami po yan sa si internet, kayo na lang po ang mag-research. Okay? Para mas malaman nyo kung ano ba talaga ang ibig sabihin at malaman nyo rin kung anong klaseng, ah, uh, kung anong klase kayo. <laughs> okay? So, start po tayo sa ating baraha. Okay, guys. So, ito ang mga gagamitin kong baraha, no? Tabi ko lang po muna itong aking mga bato dito. <laughs> Lalaka ng bato ni ni Darna. Pag ininom to ni Darna, mabibilauhan 'to eh. <laughs> Joke lang. Okay. So, bago tayo mag-start ng ating baraham, ibel ko lang 'to ano. Okay, so ito ang pinaka-main na barahang gagamitin natin ano. Uh, hindi tayo gagamit ng reverse upright lang ang gagawin natin dito. Ito ang pinaka main nating baraha. Kukuha tayo ng ah, tatlo. Ah, hindi ko pa pala na nasa shuffle para makita niyo. <coughs> Excuse. Nag ano kasi ako eh, nag nagpapausok ako ng sage. So lahat ito upright nating gagamitin. Nakakita niyo pa naman sa screen, di ba? Ayan. Akit ko lang ng konti dito. I'm sorry. Kailangan palang tanggalin to. Ayan. So, ito ang ating main. Meron tayo abundance. And then, celebration. And then, mirror. Okay. And then, ito ang gagamit gagamitin natin din. Nakakita ako mga keywords dito. Sa tingin ko, hindi lang. Kasi mag-start tayo sa year of rat. Ano? So, nakikita ko um, keywords. Keywords dito na pagmamadali. Pagmamadali. Upright lahat ha. Pagmamadali. Feeling ng pagmamahal. Ganun din, pagmamahal. Tsaka meron kayong period of time dito eh. Na kailangan... Uh, tingin ko unsatisfied. Hindi lang siguro sarata, no? hmm, period of time. Meron kayong pagnanais sa isang bagay. Hmm, galit. <laughs> galit sa tao siguro sa sitwasyon. So, nakikita ko. Kasi ang personality ng rat, ano. Ang ugali kasi ng rat. Maparaan itong mga to, eh maparaan, maraming nalalaman, matalino, mabilis mag-isip ang mga rata, no? So, ngayon, nakakita ko sa yon, no? Boring ka. Boring ka sa mga ginagawa mo, maaaring siguro sa trabaho, hobby, or yung everyday life mo, no? Kasi gusto mo na, naghahanap ka ng celebration dito, ano? So, nakakita ko sa iyo ang boring hindi ka nakakaramdam ng kasiyahan sa mga pinagagagawa mo. Kahit sabihin mo na siguro, kahit sabihin mo umatin ka ng mga party, ng mga gimmick, kasi eto celebration, champagne, di ba Nakakita ako sa'yo, meron ka pa rin uh, kalungkutan. Meron hmm. kang bagay na siguro yung iba sa inyo pinagkakaabalahan, ano? At ang energy mo dito, nakakita ko rin na handa kang magpatawad. Baka yung iba sa inyo, ano, meron kayong depression, So, kung meron man, 2023, ma-overcome niya yan. Makakalimutan na. Darating na yung stage na parang, ay, teka, ano nangyari? <laughs> parang, kamakailan lang, depressed ako, may anxiety ako, pero, ngayon wala na. Yung parang ganun ba? Parang, ay, depressed pala ako. <laughs> Pigla na lang kayo makakaranas ng relief dito, ano? Yan na nakita. Kasi, eto yung time nyo, para, ano to eh, Um, parang cleansing time. Ayan. Cleansing time. Tingnan nyo na lang yung picture, ha? So, cleansing time nyo to, lahat ng worries nyo, malamang na hindi nyo na, hindi nyo na siya masyadong didibdibin -dib kasi hagos ah, na eh. Kumbaga, yung yung depression nyo, humampas sa pampang, pero, di ba, ganun ang tubig, di ba, ah, ano siya, angat, parang, parang tsunami. Bigla ang pumasok sa ito, tapos biglang, Ah, ano mag ano magba-back out <laughs> mawawala yung tubig di ba hihigupin pa balik sa dagat so eh, yun na nakakita ko dito sa inyo so wag na kayong mag-alala wag niyo nang masyadong dibdibin pa ang mga bagay-bagay ano iba naman patuloy pa rin yung mga nakasanayan niyo during nung depression niyo yung depression period niyo no siguro na andun pa rin parang ah uh, ang tawag dito, parang takot kayo lumabas sa sa comfort zone nyo, sa bahay, takot kayo mag-challenge kung sa trabaho man yan, ano? Takot kayong uh, pumasok sa bagong relasyon, makapagrelasyon. relasyon mm, nakikita ko rin, ano, nahihirapan siguro kayong magtiwala, kaya may takot kayong nararamdaman. Parang, uh, siguro kung dati nasaktan kayo, isipin nyo, eh, masasaktan din ako nito. Sas sasaktan din ako nito. <laughs> Mga ganun ba ayaw nyo rin siguro makipag-socialize na rin, ano? Yung iba sa inyo. Hindi lahat, ano? So, tingin ko kasi, parang feeling nyo, may mga tao na palagi siguro kayong titingnan, minaman-manan. Meron kayo siguro ganong Parang curious kayo, eh. At the same time, nag-iingat din kayo. Kasi takot nga kayo. Ayaw nyo ng gulo, ayaw nyo mapaaway. Ayaw nyo... Yung matitigan lang kayo, parang nanggigilaiti na kayo. Hmm. Pero pag mag-solo mag naman kayo, tingin ko naman sa inyo, mat, dito, uh, peaceful naman yung, yung buhay nyo, yung pag-uugali nyo. Pero pagka sa ibang tao, may nakasalubong kayo, may nakasalumuha kayo, nanggigilaiti kayo, parang ayaw nyong matititigan kayo, ayaw nyong uh, mapapansin yung mga ano. Parang, yung iba siguro sa inyo, mapapaaway kayo. No? Gagawa nyo agad ng action. Hmm. Ano masasabi natin, matapang kayo dito, ano? Nawala sa lugar. <laughs> so, ngayon, Hmm. Alam mo no, kayo na pinanganak ng year of rat tingin ko sa inyo, talagang matalino talaga kayo. Mabilis kayo mag-isip. Yung iba siguro, kasi may abandon, celebration, um, teach. So malamang na naging ano kayo no, na meron kayong napagtagumpayan noong 2022 at nakikita ko majority sa inyo, kontento naman kayo sa pamumuhay, tahimik, simpleng buhay. Dito abundance nakikita ko. No? So kung ano yung wish nyo, kasi mirror, ba diba? So ako ano yung wish, di wish nyo, tingin ko naman natamo nyo. Maring hindi kayo nag-wish ng sobra-sobra, yung katamtaman lang, pero bottom line, na-reach nyo kung ano yung, yung ginusto nyo. Hmm. Yung iba siguro sa inyo, umasa kayo na magkakaanak. Kung hindi kayo nagkaanak ng 2022, then tingin ko 2023 magkakaan magkakaroon kayo. Hmm. Or handa na kayo maging isang may bahay, maging nanay, tatay, ganyan, maging magulang. Ano? So tingin ko may mga ganong klaseng expectation kayo. Hindi lahat yung iba sa inyo. Ano? Hmm. Kaya, year 2023, malamang na parang ang nakakita ko kasi dito sa teach, magtuturo ka sa anak mo, babasahan mo siya ng, alam mo yung, yung mid, uh, ang yun, uh, night story, babasahan, babasahan, mo siya ng libro. Yan e na ang nakakita ko. Siguro yung iba sa inyo, no, naging successful kayo, pero hindi ko lang alam kung talaga kung gaano ka successful ano kasi abundance na ang nakakita ko dito. Pero sa kabila ng success niyo no, matigas ang ulo mo eh, year of that. Mabait ka, pero, <laughs> pagdating sa opinyon ng ibang tao, idea, gusto mo talagang igiit yung sarili mo, no? At the same time, nakikita ko rin sa'yo na, sensitive ang ugali mo. At walang pinagbago yan. Kahit sa 2023, sensitive ka pa rin. Yan ang nakakita ko. Hmm. eh iba sa inyo, parang, Uh, bili kayo siguro na bili, magastos ata kayo. Hmm. Bili kayo ng bili kahit hindi nyo kailangan yung mga mga bagay-bagay ba. Or maring yung iba sa inyo na kayo. Hmm. Sa object siguro, sa mga design ng damit, kung an ko eh ko may meron siguro kayong mga nakagawian, pagkain, may siguro kayong ganyan, travel, malamang siguro. Hmm. At uh, Hmm. <laughs> Siguro yung iba sa inyo, no? Mahilig kayong kumain. Kaya, ma maaaring yung iba sa inyo nagda-diet. Or mag-start pa lang kayo mag-diet next year. Dahil na-realize na na nyo parang ang taba-taba na ngayon. Yung iba naman sa inyo, no? Sa kakagastos nyo, at the end of 2023, mangyayari sa inyo, magiging hikahos kayo. Kung sa kasakali man 2022 may nareceive kayong abundance or kalagitnaan ng 2023 meron kayong nareceive na abundance dahil sa kapabayaan nyo at the end of 20, bago matapos ang 2020, year 2023, nakakita ko magiging maghihikahos kayo, malamang na mabaon kayo sa utang. Kaya maigi siguro, ano, pag-igihan nyo, uh, ayusin nyo yung inyong pananalapi pamamalakad, nang sa ganun, hindi kayo ma-bankrupt, ma ma mahirapan. mm, 2023, kulang kayo sa kalayaan, katatagan, siguridad, walang ingat sa paggastos, mga, meron siguro iba kahina-hinalang investment, ano. Nakakita ko rin na walang pigil ang ambition nyo rito, eh. Hmm, Kung sa love life mo, ano, masyado ka sigurong guarded sa sarili mo. Guarded, mataas ang ambisyon mo. Kaya naman ang sinasabi sa inang baraha, no, hindi ka maring umasa ng lubusan sa material na kayamanan. Para lang, ah, uh, ang tawag dito, para lang magdala ka sa kaligayahan. Ano. Kahit sino naman liligaya, basta dumating sa'yo yung pinakataong pinakamahal mo. Hindi, hindi, kasi siguro gusto mo parang love tapos pera parang yung overall na kasayahan mo is na andon. So sinasabi sa inang baraha, ang kaligayahan is yung kayo pareho na nagmamahalan, hindi sa pera lang. Hindi 'yan ang magpapaligaya sa'yo dahil yung dahil may pera yung girlfriend mo, yung boyfriend mo. So hindi 'yan ang ano. Hindi 'yan ang magpapaligaya sa security action parang, eto na ba yung ating baraha? One, two, three, 4. Ah, oh, okay. May kamali ako ng ano. Dito pala ako kukuha. Yung iba sa inyo, no, siguro hindi pa kayo ready pumasok sa isang relasyon talaga. O hindi kayo nagmamadali. Mari siguro busy kayo sa trabaho. And nag enjoy ata kayo dito sa ginagawa niyong trabaho. Ano? Kaya parang yung sa relasyon, kapag dumating, dumating. Kung hindi, hindi. Pero dito kayo. Kaya, ang nakakita ko sa inyo dito, relax lang kayo eh. Ito yung, ito yung itsura niya, yung mukha niyo. Relax lang kayo. Hindi kayo masyadong nagkakandara pa na kailangan. Meron akong karelasyon, meron akong boyfriend, meron akong girlfriend. Hindi ko nararamdaman sa yo. Yung iba ha, hindi lahat. Mari yung iba sa inyo, meron nga, ka kasi, meron nga kasi kayong magandang career. Matatag naman ang pananalapin nyo. Meron kayong magandang samahan, mga kaibigan nyo siguro or si iba siguro sa inyo, sa karelasyon nyo, family, pero, uh, sorry, hindi sa relasyon, kaibigan, family, coworker pero pagdating sa pag-ibig, uh, tingin ko wala ano. Malamang yung iba sa inyo, takot kayong ipakita kung, kung sino talaga kayo, no? Kaya, 2023, yung iba sa inyo, ganyan ang energy nyo. Okay naman sa pamilya, okay naman sa co-worker, okay naman sa mga kaibigan, barkada, gumigimik naman, may pera naman, pero pagdating sa love life, medyo may takot ng konti. Parang umaatras kayo. Then, ganun din ano, sa karina. Ano? So, nakikita ko sa mga barahan natin kasi meron tayong action dito. Sorry, gamitin ko ito Action, ambition. And, sabi ng barahan na gumawa ka ng plano. Kaya, mag, may courage ito karon ka dapat ng lakas ng loob. Hmm. Dahil 2023, 2023, panahon na no, para kumilos ka. Kaya, kasi nga ito, action. Lalo na kung may ginagawa kang plano. Kung last year, ito 2022, uh, meron kang plano, pwede ka rin mag-travel ano, kung gusto mo. No? So kapag nag-travel ka kasi, uh, sari-sari, punta ka ng Africa. <laughs> Hindi ko alam kung saan ka pupunta. Basta pag nag-travel ka kasi madadagdagan yung idea mo no? may makakita kang sari-saring uh, bawa kung mag travel ka sa ibang bansa so makakita mo yung mga uh, tradisyon ng iba't ibang bansa no? magkakaroon ka ngayon ng idea so yan, dagdag ano yan ano dagdag point yan sa iyong career depende ko anong klaseng trabaho ang meron ka yung iba no at uh, sinasabi sa inang baraha wag ka masyadong mag ano maghabol sa pera. Yung parang pera, pera, pera. Yung ganun, kailangan tumas sa sweldo ko kasi ganito ang performance ko, ganyan, ganyan, ganyan. Sinasabi dito na huwag kang gano'n. Yung bawa gusto mo itaas yung rango mo, ma-promote ka. Sinasabi, instead na habulin mo yung pera, mag-celebrate ka. Eto. enjoy Enjoy mo yung bawat moment ng trabaho mo sa araw-araw. Ganun, kung meron kang ambisyon, yung project mo, ipatuloy mo. Basta gawin mo, always ready ka kailangan. Para ka, anuman dumating dumating sa'yo, meron ka mapaglalabanan. Okay? So, yun ang nakakita ko. kuha pa kaya tayo ng isa nito. Kasi mukhang alanganin, ano. Okay, dito sa, I'm sorry. Tapos, nakakita ko naman dito, ano, health mo. Peging kumain ka ng mga gulay. Kasi dito ko nakakita ang mga sari-saring pagkain, ano. Gaganda ng ano niya. Siguro, kumuha ka ng mga red color, hindi ko alam, let's say, bawa red, mansanas, di ba? Sorry guys, sana putol yung ating ano. Bakit kaya? Naputol yung ano, napakan ko ata yung akin. <laughs> Sorry. So, balikan natin yung sa health mo, no? So, sa health mo, kailangan kumain ka ng mga gulay, tsaka mga sabaw-sabaw. Dito ko nakikita yung gulay, ano? So, kailangan, huwag ka mag-focus sa isang color lang ng gulay. Kailangan may red, may green, may yellow, sari-sari, pati prutas, kumain ka na rin, ano? So, kung nasa malamig kang basa, bansa, kailangan uminom ka ng, ano, ng mapagpawisan ka. Mainit, mainit na tubig, mga sabaw-sabaw, ano. Kahit naman nasa Pilipinas ka, no, still kailangan mo pa rin uminom ng mainit na sabaw para mapawisan ka nga. Maiwasan mo yung, kasi kahit na sa Pilipinas, ano, mainit, papasukin pa rin ang lamig yung katawan mo. Kaya mag-ingat ka na lang dyan, ano. Kung nagkakasakit ka or nagkasakit ka kamakailan, or nakaramdam ka ng pagod at hindi mo maalis-alis yung pagod mo, yung sakit ng pangatawan, sinasabi sa iyo dito ng baraha na mag-relax ka. Okay? <laughs> Ito talaga. Mag-meditate ka na lang kaya kung ka mag-meditation. Hmm? Mag-relax ka and uh, hindi ko alam kung saan galing yung pagod mo. Ano? Magpamasahi ka kaya or mas maigi mag magpa ka sa doktor. Hmm. At kung ayaw mo ba wala kang pambayad ay magagamot mo naman ang sarili mo eh. Pero iba pa rin yung magpa- magpatingin ka sa professional, di ba? Hmm. At saka umiwas ka na rin sa mga chismis para hindi madagdagan yung stress mo. Di ba? Ganun yun eh. Nakaka, nakakadagdag ng kahit hindi ikaw yung uh, involved sa mga chismis-chismis na yan. Pag narinig ka, minsan na, ano na, ka eh, nabe-brainwash ka rin dyan, ano. Kaya, iwasan mo yung ganyan. So, sa tingin ko, hmm, pag ganyan, ma, uh, and, and, also, pagkat kung talagang feel mo na, kasi dito ko nakikita ang calculator, ano. Uh, at dito ko nakikita na, siguro nag-aalala ka dahil wala kang pera, pambayad, mas maigi magpunta ka sa professional na uh, medisina kaysa sa pumunta ka sa albularyo. Kasi baka nang lalo lumala yung, yung nararamdaman mo, yung mga sakit-sakit sa katawan mo. Kasi minsan yung may mga albularyo, yung dudumi ng mga ginagamit na mga langis na yan eh. Hindi mo alam na sensitive pala yung skin mo. Sa kakapunas mo, lalong lumalala. Tapos kung ano-ano na lang iisipin mo, baka isipin mo kinukulam ka na or what. Hindi. Meron kasing ganun ano. Pero etong sinasabi sa inang baraha, suggestion lang naman para sa health mo. Nasa sa yan, okay? Uh, mas ikaw na nakakaalam ng katawan mo, kaya pag-ingatan mo, okay? Mas maigig na huwag kang magtipid, lalo na pagdating sa katawan mo, sa health mo, okay? So, dahil sa ganito, no, nakikita ko sa iyo na... Uh, sa spiritual awaken kung meron sa inyo no na nanonood nito na year of the rat ano kung spiritual awaken na kayo Hmm. Kasi ang pahiwatig ng baraha, ano? Ng baraha, uh, pinababayaan mo yung spiritual na parte ng pagkatao mo. Mas nahuhumaling ka sa physical na kaanyahan mo. Siguro, um, more on sa ano ka, material na bagay, or more on sa mga, kasi mahil ka siguro mag-party-party. Party. So, doon ka, nakakalimutan mo na yung pagiging uh, spiritual mo no. O so, sinasabi sa baraha na ito na ang senyales senyales ano kailangan mong protektahan ang sarili mo kailangan mong ilabas na yung pinaka -tunay na ikaw. Alam mo naman na spiritual being ka pero mas meron ka pang higit doon ano. Kailangan hindi mo na ilalabas kasi nga busy ka nga marami ka siguro gimmicks na ginagawa more on sa materialized ka, uh, material world ka nakakalimutan mo na ang spiritual world kaya dapat maglaan ka ng oras ano para sa spiritual spiritual na gawain mo depende hindi ko alam kung anong klaseng relihiyon ang meron ka pero nakakita ko so bakit hindi ka mag-explore mag-meditate magsimba uh, depende kung gusto mo sa umakyat ka ng bundok ayan Uh, mag-grounding, kasi kailangan niya ng simulan mo eh. So, wala namang masama kung mas gusto mo sa material ano, pero maigi siguro i-balance mo. Kasi lalo na kung hindi mo rin lang na ma wala rin naman sa kontrata mo ang maging katulad ko, no, na maging manghukula, maging mag-open yung third eye, pero naandun ka pa rin eh. Still, you are spiritual being ka pa rin. Ito naman talaga ang tunay na pagkataon nating lahat dito eh, no? So, huwag mong kakalimutan. Ito ang sinasabi sa iyo. Huwag mong kakalimutan na pwede ka sa material world at pwede ka rin sa spiritual world. At kailangan i-balance mo yan. Yun ang mensahe sa ng baraha. Okay? Year of the rat. So, yan na nga masasabi kong prediction sa iyo sa taong 2023. So, move on naman tayo sa year of the ox. Okay, para sa year of the ox, ang personality nila um, uh, masipag. Masipag ang mga. Lahat ito, ano ha? Um, upright nating babasahin. Masipag, maasahan, matatag, determinado ang mga pinanganak ng Year of Ox. Communication, epiphany, and then coins. Kita pa sa screen, ano? And then, hmm, Nararamdaman ko sa energy mo. Nagbabalik tanaw ka ata. <laughs> Nagbabalik tanaw ka sa nakaraan. Sinasabi mo sa sarili mo na bakit hindi ko nakayanan ang mga ganito, ganyan, ganyan. <laughs> Ngumiti or umasta ng uh, tapat. Yung mga ganun ba? Or magsalitaman lang. I-voice out yung nararamdaman. Nakikita ko sa edit ang pagsisisi. Parang sana may oras pa. Yung ganun. Parang Mukhang nangihinayang ka ata dito eh. Solitude. Ano ba? Saan ka ba nangihinayang? Flexibility. Upright ha? Lahat. Fulfillment. ganito, makakaapekto sa mga relasyon mo sa hinaharap sa future. Maring sa pag-ibig o sa trabaho, sa pamilya mo siguro, coworker worker Hinihiling mo siguro na magkaroon ka ng magandang buhay sa 2023. Sorry ha, medyo nakita ko sa screen parang, ay tabingi. <laughs> Ayoko nang tabingi. Hmm. Gusto mo 2023, maganda ang buhay mo. Kaya mo naman baguhin eh mga pagkakamali mo nung 2022, itong taon na to. Kasi December tayo, di ba? So kaya mo hmm. kung hahayaan mong ilabas 'yung pinaka-natural na pag-uugali mo. So sa madaling salita ano, kung hindi mo dadayain ang sarili mo. Mhm. Tingin ko okay naman eh. Magiging flexible ka naman eh. Magiging kung ano man 'yung magiging kalalabasan sa 2023 makikita ko na, makikita nakikita naman magiging fulfillment ang ang taon 2023 para sa iyo then ang pinaka keywords na nakakita ko sa ating mga baraha um, communication alam mo change and progress darkest fears meron kang kinakatakutan talaga ano healing begins and then crown chakra okay mm -hmm. so first ang ah, nakikita ko dito ano masasabi ko kailangan mong maging klaro para maging reality ko anong klasing dreams ang meron ka ano mukhang puno ka ng takot eh nakikita ko sa dito alam mo, may mga opportunity ang gugulong sa'yo 2023. Ngayon, kung gusto mo talaga ng pagbabago, alisin mo yung takot mo. I-challenge mo yung, Kaya nga kailangan mo maging flexibility para ma-fulfill ma mo kung ano man yung iyong dreams. Ano? Malamang, uh, siguro palagi kang nagsasolo dito. No? Kaya huwag kang matakot, ano? Kung gusto mo talaga ng changes sa buhay mo pag super takot na takot ka lumabas, yung sa, yung, sa pinaka comfort zone mo, no? <laughs> Pasilip-silip ka pa dito. Um, may siguro, ano, maging wise ka. Likas naman sa'yo maging ano, diba? ba uh, tingin ko naman sa'yo matatag ka hmm. eh. Maging wise ka dapat sa mga decision mo, sa mga choices na pagpipilian mo. Kung sakali naman ang feeling mo, yung bawa, Uh, meron, meron kang choice eh. Kaya, eh, hindi mo kailangan tumakas. Huwag kang tumakas. Harapin mo kung ano ang nasa harapan mo. Yung, yung opportunity na dumating sa sa'yo, harapin mo yon tanggapin mo yon Mari sa simula, nahihirapan kang mag-adjust. Pero kung decidido ka naman talagang gawin ng isang bagay, tingin ko kaya mo. Para naman, ayan o, makamtan mo tong coins. Ano? Nasa sa'yo yan. Nasa sa'yo. Hmm. Kasi pag desidido ka sa isang bagay, sa simula mahirapan ka. Pero sa bandang huli, masasanay ka rin naman. At panigurado, eto ka. Magugustuhan mo yun. May matatamo ka. Magandang resulta. Hmm. Pera din, pe, pera din, pera, pera. <laughs> hindi siya din, ano, talagang coins ang lumalabas sa'yo, no. So, kung ano may yung tinanim, tinanim mo this 2022, tingin ko, aanihin mo sa 2023, hindi lahat yung iba sa'yo, no. Uh, yung iba, kailangan talagang magbanat ng buto, ano? Para may makita kayong magandang resulta. At wag mong hahayaan na sumandal ka sa bawa sa magulang mo, sa kung sino man nag, nagiging uh, nagbibigay sa iyo ng pera, ano? wag hmm, huwag mong huwag mong hayaan na maging batugan ka <laughs> sa madaling salita. Kailangan mo dito tapang, eto ka, oh, tigre. Kailangan mong magmatapang. Ilabas mo yung, kailangan mong magkaroon ka ng disposition. Huwag mong hayaan na madala ka sa mga opinion ng ibang tao. Kahit sarili mong pamilya. Kailangan mong maging klaro ka kung ano ba gampang pangarap mo. Hmm. Siguro magulo pa yung pag-iisip mo. Pero 2023, kailangan ilabas mo yan. Ano? Hindi mo pwede, 2022, malabo ka na nga. Eh, pagdating ng 2023, malabo ka pa rin. So, paano mo makakamtan to? Di ba? So, kailangan maging klaro ka sa sarili mong pangarap. Ano bang gusto mo? Ito yung pananalapi mo. Maaari magkaroon ka ng, ang tawag ito, magkasalungat na opinion sa mga tao sa kapaligiran mo, yung co mo, pero kakailanganin mo rin yan eh. Hmm. Then, maunawaan mo rin naman kung bakit gano'n ang iniisip ng mga tao, bakit iba sa'yo, salungat sa opinion mo. Later on, marami ka namang may experience. At alamin mo sa sarili mo, mga bagay na pipiliin mo at magbibigay sa iyo ng magandang outcome, resulta. Hmm. Then sa pera mo din, kailangan mo mag-budget. Maring magkaroon ka ng maling pag-aakala, pagkalito, pagdating sa yung pera. No? Hindi ko alam kung gaano karami ang pera mo. Baka yung iba sa inyo. No? Kaya dito, hmm, budget ang kailangan mo dito. Yung iba naman sa inyo, baka mawala na kayo sa, realad, sa, realad, ha? sa reality, <laughs> sa sobrang pag-aasam nyo sa mga taong nag-aalok sa inyo ng kung ano-ano. Parang, pa, eto nakakita ko yung box dito, no? Parang, eto, parang may mag-aano sa inyo, eh. May nag-offer. Eto, ganito, ganito, ganito. Tiyak mo na hindi ka niloloko ng taong ito. Bawa, bibentahan ka ng bahay or meron siyang bibenta, ewan ko ano yung bibenta niya sa'yo, hindi naman siya magbibenta ng kahon lang, ano. <laughs> Pero ito ang uh, image na nakikita ko, no. So, if ever na meron magbibenta sa inyo, maiging pag-aralan nyo kung dapat nyo bang bilhin to, or kung, kung yung ilalabas yung pera is uh, katalagang talagang katumbas ng bibilihin nyo, no. Para later, oh, wala kayong pagsisising mangyayari, okay. Hmm. Then, sa love life mo naman, nakakita ko naman na, ah uh, keyword mo dito sa love life mo, I think, progress, ano? Progress ang nakakita ko dito. So, panahon na, ano, para um, pahingahin mo yung puso mo. Ito nakakita ko dito. Green. No? Pahingahin mo yung puso mo. Maari yung iba sa inyo, last, eto, 2022, ano? Nag-asam kayo ng isang relasyon. Uh, naghahanap kayo na naghahanap. Kaya naman, ang pahihwating sa inyo, sa 2023, relax ka lang. Okay? Bakit hindi ka mag-travel, mag, mag, ikaw lang, kahit ikaw lang mag-isa, no? Mag-travel ka, or kahit hindi, mag, uh, hindi ka mag-travel, spend time alone ka na lang. Ganon. Ano? Hmm. Maghanap ka ng peaceful place na makakapag-reflect ka. Malalaman mo kung yung sarili mong pagkatao, kung sino ka, kung bakit ganito ang nangyayari sa'yo. Yung ganon ba? Kasi nakikita ko sa love life mo, may conflict, conflict at saka dito communication din ano. Yan ang nakakita ko. Alam mo no, malamang na may manluloko sa iyo. Kung may karelasyon ka na, malamang na eh. <laughs> itong karelasyon mo, ito ito itong karelasyon mo ngayon, malamang na ma mangangaliwa. Hmm. Uh, kung ngayon ka palang papasok sa isang relasyon ano? iba sa inyo, no? malamang na hindi seryoso ang taong ito bawa let's say 2023 2023 may nanligaw sa 'yo no um sila sabi ng baraha na hindi siya uh, honest mm, malamang na lolokohin ka lang ng taong 'to mm, see <laughs> na lang mo mukhang manloloko na eh lahat ito upright ha this talaga no unfaithful ang lumalabas. Hmm. Yung iba sa'yo, nakakita ko, um, tatanggapin nyo kung ano yung naging kinalabas na inyong relasyon, masakit man. Tingin ko naman, uh, makakapag-move on kayo. Parang, ah, ganun ba? O sige, niloko ko yan. Ah, so, move on. <laughs> Next, parang ganun. Yung iba naman, uh, aaminin nyo naman na hindi talaga naging maganda ang inyong samahan, at uh, bawa, magkarelasyon na kayo ngayon, ano? Uh, siguro mag, magbo-voice out kayo na hindi na ako masaya sa'yo, parang gusto mo nang tuldukan, ano? Dahil siguro kulang kayo sa communication, yung schedule nyo, hindi kayo uh, opposite siguro yung schedule nyo, no? Kaya medyo nagkaroon kayo ng miscommunication, misunderstanding. So, eto nakakita ko, tutuldukan nyo na. Kasi nga, nararamdaman ko sa inyo, naghahanap kayo ng inner peace. Hmm. So, nararamdaman ko na um, ayaw nyo ng gulo. Hmm. Hindi kayo nakakaramdam ng uh, magandang, kahit na nasabihin niyo may karelasyon kayo sa 2023, hindi niya nararamdaman yung pagiging, alam niya, yung love, love bilang isang couple, di ba? Tingin ko hindi niya mararamdaman. Kaya yung iba sa inyo, tutuldukan niyo. Hmm. Kalagitnaan 2023, nakikita ko naman may bagong person na darating iyo may mga makakilala ka na magdadala sa inang bagong uh, relasyon, kaibigan ano, common friends, tapos doon siguro siya makikilala ay itong bagong person mo ano. Then sa career mo nararamdaman ko sa na Hmm. <laughs> Meron coins dito, no? Pero siguro inisip mo parang hindi na ako asenso. Parang hanggang dito na lang ata ako. Gano'n siguro ang ano mo. Yung iba sa inyo, maring sinasabi, ah, wala na, huli na lahat, parang ganun. Kasi, dumating na sa inyo yung opportunity, pero pinaligtas nyo. Let's say, nung etong 2022, ano? Kasi, dapat ganito, may, may dumating na, may umalok sa akin na ganito, dapat makakapag-abroad ako, pero hindi ako nakakapag abroad So, inisip nyo siguro, 2023, wala na, malas na. Wala na, wala nang chance. Hmm. Ang nararamdaman ko sa energy mo, bigo. Pero, Hmm. Ang kamabigo. <laughs> Yan ang pahihwag na naramdaman ko dito eh. Pero, ang sinasabi kasi sa inang baraha, meron kakasing negative patterns. Kaya nakakita ako dito madilim. Dito rin medyo madilim. Ito rin, yung box talaga madilim. Ito rin, madilim. So, dito ko nakakita, sinasabi sa inang baraha na yung negative patterns mo, yung isip, yung isip mo, no? kahit negative ka, kailangan i-challenge mo, paulit-ulit na mag-challenge ka itong 2023. Kahit ilang beses ka pang makaranas ng failure, sinasabi sa inang baraha, try and try. May bagong uh, bubukas sa yung kortina dito. <laughs> May bagong bubukas. Hindi siya punto, pero kortina siya. May bubukas. Kaya try and try until you succeed para ma-fulfill ka. At least, pag mo yung kakayahan mo, magiging satisfied ka man let, later on, di ba? Hindi mo pagsisisihan. Kasi mas maigi na pagsisihan mo yung bagay na ginawa mo sa hindi mo ginawa. So, ito ang nakakita ko dito. Okay? So, mag-try and try ka until you succeed. Sa health mo naman, mm, siguro dahil yung iba sa inyo, na no, nawalan talaga kayo ng trabaho, kaya naman sobrang pagtitipid ang ginagawa nyo at naapektuhan ang inyong kalusugan baka kaya nyo lang yung walang sustansya talaga, no? Parang ang, ang pagkain nyo, mabusog lang, yung ganun. Ma, malagyan lang yung sikmura, kahit walang sustansya yung kinakain nyo. At nakakita ko dito, bumababa ang inyong immune system. At nakakita ko rin na wala kang sapat ng pabili ng gamot. Eto, ayaw mong lumabas, yung lumalaglag yung pera, nagtumataging tindi dito sa so ayaw mong lumabas yung pera. Ayaw mo nang bumili ng gamot. So, kung ayaw mong bumili ng gamot, magingat ka na lang sa pagkain mo. Okay? Bumili ka na ng masususta. Marami namang murang pagkain, di ba? Kahit prutas, di ba? Mga gulay. Mm. Bumili ka. Kahit malunggay, manghingi ka sa kapitbahay. <laughs> At saka, eto nga health issue mo, malamang galing din ito sa pagod. Let's say, wala kang ka trabaho, pero pagod ka pa rin sa kakaisip. Hmm. Yung iba sa inyo, siguro, sobrang busy talaga kayo, kulang kayo sa oras, kaya hindi niyo napapansin yung sakit ng katawan nyo. Then, pagdating niyo na sa bahay, doon niyo na lang nararamdaman na para ang sakit ng balikat nyo, pataas sa ulo, hanggang sa leeg, yung ganyan ba? Siguro, sa ano niya ng computer, kasi eto nakakita ko, para siyang Note Pasokon, ah, uh, Note Computer. Hmm. Note PC. <laughs> pasokon. Pasokon kasi Japanese yun eh. Sorry, ha. So, parang notebook na ano. So, malamang na napagod yung mata nyo, pababa, sa ulo, liig, balikat, hanggang sa balakang. So, may siguro, tanungin mo yung katawan mo, paano bang nararamdaman yung sakit. Okay? Then, sa spirituality naman, sa estado ng spiritual, sinasabi sa'yo na ang spiritual mo, na ang estado mo sa spiritual ay ano imbalance kaya, malamang na makakaramdam ka na parang, mm, parang feeling mo siguro wala kang connection sa inner guidance mo. Or sa iyong spirit guide. Yung iba siguro sa inyo, iniisip nyo na siguro, ay, wala naman akong third eye. Pero ang totoo niyan, dito umiikot talaga yung, meron kayong third eye. Or hindi man third eye, meron kayong um, ang tawag dito. Meron kayong kakaibang kakayahan. Let's say, hindi nga kayo, hindi naman malakas ang, wala man kayo nakakita ang vision, pero nakakaamoy kayo, may nararamdaman kayong parang ganun. Mer meron kayong gano'ng klaseng ano eh, kakayahan. Iba, hin yung hindi lahat ha, yung iba. So, dito ko nakakita na kailangan mong trabahuhin to, no? Mag-work mag ka para mas lalo mong ma-enhance yung kakayahan mong ito kailangan mong i-cleanse yung body, mind, and soul mo dito eh. Kasi nga, hindi ka balance. Yung isa, nakatapak. Pero eto dapat pareho, pareho mong i-ground yan. Pwede naman kayong umatend sa mga ano eh, sa mga seminar-seminar kung wala ka masyadong kaalaman, ano? kung wala ka naman pera, ayaw mong gumastos, then marami naman sa internet. Doon ka nalang maghanap ng ano, ng mga sa tingin mo na makakabuti sa'yo. Para mabalans mo yung ma body, mind, soul mo, ano. So, yan lang ang nakakita ako sa'yo, eh. Okay? So, move on naman tayo sa susunod nating, ano, zodiac sign. Para naman sa year of the tiger. Year of the tiger. <laughs> ano ba ang personality ng year of the tiger? Confident, matapang. Matatapang ang mga year of the tiger. Mapagkumpetensya, mahilig makipagkumpetensya. Three monkeys, <laughs> tatlong unggoy. At saka ang ano ang year of the tiger, sila yung mga tipong ano eh, unpredictable yung mga hindi mo yung, yung takbo ng isipan ng mga yan eh. Hmm, three monkeys. Adventures. New beginnings. Transformation. Alam mo kung titingnan natin dito yung baraha sa pananalapi mo, no? Mm, nagbibigay sa'yo ng Signal signal sa paghahanap ng kalinawan toko sa iyong sitwasyon or sa, sa, pera mo, sa pananalapi mo, yung iyong mga layunin sa pera. Alam mo, makakakuha ka ng lahat ng impormasyon na kailangan mo. Hmm. Ibukas mo lang yung mata mo, bukas mo yung tenga mo, yung bibig mo, mag-voice out ka. Then, makakakuha ka ng kinakailangan mong impormasyon para maging komportable ka kung tungkol sa malaking desisyon yan ano sa pera or sa isang pamumuhunan para sa future sa 2023 ano at the same time na nakakita ko rin na mm, may manluloko sa'yo dito kaya talasan mo na lang ito ang keywords mo. <laughs> Talasan mo yung mata mo. Huwag mong tatakpan ang mata mo. Tenga mo. Magsalita ka. Ito. Yan na nakakita ko sa'yo, ano? And sa love life mo, kung naghahangad ka ng makakarelasyon na, ano May lamang na makakahalap ka this year, 2023. <laughs> Kanina lumabas to. Lahat upright, ha? Uy! Crown chakra. Throat! Ha! Huh? ano ba yan? Alam mo, etong tatlong to. Maya. <laughs> okay. Huh? alam mo, wish come true ka dito, year of the tiger. Hmm. Kung may karibal ka sa panliligaw, malamang na ikaw ang mananalo nakakita ko rin na inspired ka sa love life mo year 2023 gaganda ang takbo ng pera mo, trabaho mo ah, uh, pero kailangan mo i-balance ano? lalo na yung oras mo ah uh, <laughs> baka yung iba sa inyo no, maging hectic ang schedule nyo or yung iba sa inyo maging LDR kayo hmm. kasi dito nakakita ko ah uh, sari ewan ko, saan bansa mapupunta yung inyong, magiging LDR kayo, basta, hindi <laughs> na ako magbibigay ng, ano pa, LDR, iba sa inyo, maaaring, may makikilala kayo, ma-attract kayo, hmm. pero tingin ko, matatapos ang 2023, hindi ka makakapagtapat, or walang, mahi, magiging, ang tawag na, walang mahihinatnan, kasi, Nakikita ko, kulang ka sa tapang. Kulang ka sa uh, pagkilos, ano. Kaya walang mahihinatnan. So, kung ayaw mo maging stay ng single ng whole year, 2023, matuto kang mag-flirt. <laughs> okay? Adventures, ayan. Kasi may new beginning. So, kailangan mo mag-transform dito. Hmm. Kailangan mo mag-isip, mag-voice out kailangan magkaroon ka ng self-confidence din, ano. Din sa trabaho mo, no, magkaroon ka ng, uh, siguro sa samahan yung co co-worker, magkakaroon kayo ng konting pagtatalo, konting uh, misinterpretation, misunderstanding. Malamang dahil sa mga ginagawa mong action, kaya mapagkakamalan ka, no. Hmm. Mamisinterpret ka dito. Yung iba sa inyo, hindi ka pa uh, meron siguro kayo mga ano eh, kadudad, ma, ma mm, kayo dito eh. Kaya ma, maaaring kadudaduda kayo. Kaya siguro yung iba sa inyo, hmm, dito ko nakikita kasi travel. So, siguro nasa ibang bansa kayo, no? Kaya malamang na, ay iba sa inyo, no? Dahil, uh, minamatsaga ng bawat kilos nyo, no? malamang na putulin yung kontrata nyo 2023 matanggal kayo sa trabaho e iba naman, kinakailangan ayusin nyo yung communication nyo sa mga co-worker nyo, sa boss nyo nasa ganun, hindi kayo maging target naget mo ko hmm. para hindi umano yung mata ng <laughs> ng mga tao sa sa'yo so may ginahanapin mo, no, kung saan field ka nababagay, kung saan bansa ka gusto mong mag-abroad, hindi ko alam hanapin mo kung saan ka nababagay. Pwede ka rin mag-request, ano, para, or sa, kung na, nagkatrabaho ka sa, ang sa Pilipinas, or sa States, hindi ko alam, ano, uh, meron kang isang kumpanyang pinapasukan, bakit hindi ka mag-request dun sa kumpanyang pinapasukan mo para ma-reshuffle ka? Pero, syempre, kailangan mong ipakita din yung maganda ang performance mo, creative ka, no? Para sa 2023, tingin ko, lahat pag ginawa mo yan, maganda ang magiging kakalabasan mo sa 2023. Kailangan mo effort dito, keywords mo. so Sumaring hindi isang beses lang ang chance na darating sa'yo, no? Hmm. May mga iba pang chance na darating sa'yo para makapag-step up ka. At kailangan mo kasi dito mag-transform. Hmm. Kaya kung meron kang dream project, meron kang nakatoka ka sa isang, ayaw ka, anong klaseng trabaho, maigin na ipagpatuloy mo sa 2023. Or magkonsulta ka sa mga coworker mo, sa boss mo, sa manager niyo. Hindi ko alam. <laughs> Ikaw na bahala diyan. So kailangan uh, every time na meron kang idea, magkonsulta ka, mag-open ka. Hmm. I kung baga up ano mo sa kanya na ipakita mo na eager ka sa ginagawa mong trabaho. Then sa health mo naman, kung nasa ibang bansa ka no, kasi dito ko nakakita ang travel. Malaman na magkakasakit ka. Dahil siguro sa climate, homesick ka, or kahit hindi sa, sa ibang bansa, ano, or may mga pagkain ka siguro hindi hiyang, o kaya naman yung iba, dahil nga travel, ano, may mga building-building, paring building, uh, hmm, may jet lag ka. <laughs> nahirapan ka siguro sa pagkain ng, ewan ko ibang bansa ka naroon, ano, nahirapan ka mag-adjust. Kaya dito, siguraduhin mo lang na meron kan travel insurance, ano? Or, -insu ang uh, tawag dito, may health insurance ka sa bansang pupuntahan mo. Maiging siguro na siguraduhin mo yung sarili mong health bago ka mag-travel, ano? ah uh, lalo na ngayon, may COVID pa rin, ano? Magpabakuna ka na. Okay? Yung iba naman sa inyo, kung sa simula pa lang, or, let's say ngayon, ah, uh, December, may sakit na kayo, So, nakikita ako naman, pagpasok ng taon, makaka-recover naman kayo dyan. Yung iba, twenty 2023, simpleng lack of energy lang siguro kay dito. Hmm, kasi hindi kayo inspired. Lack of inspiration. Kaya kulang kayo sa, kumbaga, hindi kayo alive. Yung ganun, alam yun. Pero kung, hmm, kung hahanapin mo yung passion mo, no? Kahit sabihin mo ayaw mo yung trabaho mo ngayon, pero hahanap ka ng hobby. Yung ganyan tingin ko naman mawawala yung sakit mo kasi mag-enjoy ka eh. Magbabago yung isip, yung takbo ng utak mo. Meron kang mapag ibang mapaglalaanan ng pag-iisip mo. So mawawala yung anxiety mo. Kaya maigi maghanap ka talaga ng kaibigan, libangan, o yung family mo. Yung kailangan suportahan ka ng, ng family mo, mentally, emotionally, physically. So, yun ang kailangan mo dito, ano, para sa health mo. Estado mo sa spiritual. Huwag kang matakot na mabuwag yung dati mong pinapaniwala ang, let's say, religion, ano? 2023, nakita ko may darating sa yung kalungkutan. May mamumu sigurong mm, galit, mga pangyayari hindi mo inaasahan, or mga, mga bagay na nangyari, pangyayari na uh, tawag dito, magbabalik. Hmm. Kaya maiging pagtibayin mo yung sarili mo, no? yung paniniwala mo, nang sa ganun mapaglabanan mo. At hindi, kumbaga, uh, hindi mawala yung tiwala mo sa sarili mo. Taasan mo ang pananampalataya sa, sa Panginoon no, or sa universe. Hindi ko alam kung anong relihiyon mo. Sorry ha, pasensya na. So, taasan mo. Palagi ka na lang magdasala, no? And yung iba sa inyo, 2023, makakaranas kayo ng pangungulila, Uh, pakiramdam nyo siguro, hindi masaya ang buhay nyo, or feeling nyo siguro na wala nang sayang darating sa'yo. Pero nakikita ko naman sa mga barahan natin, ano, bago naman matapos ang taong 2023, yung ganyang paniniwala mo, lahat yan, magsiswitch, mag-heal yan, mahihil mo ang sarili mo. Kaya naman iba sa inyo, dahil sa na nakaraang taon, let's say, naloko kayo, or kung ano man ang uh, nakakadismayang naging karanasan nyo, 2023, sinasabi ng Baraha, lahat naman yan mahihil mo. Siyempre, kailangan nga lang ng oras ano, bago mo mahihil yan. Yung mga sakit na naranasan mo, makaka ka. Kaya dapat humingi ka talaga ng tulong sa spirit guide mo. Kung marunong kang kumonekta, magpagabay ka, or dasal. Dasal, ano? Hmm. Kasi eto yan. Oh. Lahat, to oh, tinamo straight chakra. Naget get mo ko. Oh kailangan mo i-open yung bibig mo, yung mata mo, yung tenga mo. <laughs> kailangan mo, mag, kasi andyan, new beginnings. Kailangan mo mag-transform. Hindi ko alam kung nasa ang bansa ka. Pero, eto, kahit nasa ang bansa ka pa, walang pinakaiba yan. Kailangan mo pa rin mag, kahit anong, kahit anong religion mo, ano, hindi ko alam, pero kailangan mo i-align yung chakra mo. Tingnan ang ganda ng ano, straight talaga siyang lumabas dito. Well, anyway, <laughs> Year of the Tiger, yan ang prediction ko sa inyo sa year 2023. Good luck na lang. Okay, para naman kay Year of the Rabbit. Si Rabbit, ang personality niya, ay talagang rabbit. <laughs> di ba ang rabbit mabait? Mabait, at saka tingnan mo naman ang rabbit. Very elegant. Ang kulay, makukit ng rabbit, di ba? Tahimik dahil hindi ka mga rabbit eh tsaka responsible sila sa lahat ng mga uh, ginagawa nila ayun, ayusin lang natin ng konti ang ating baraha para makita nyo lumabas na naman yung marble dahil lang ha? lahat upright natin gagamitin ng baraha potential tapos Wonders. And leadership. Hmm. Leadership. May ma may mga hiwalayan siguro magaganap dito. 2023. Um, kung hindi man hiwalayan, magahanap ka ng freedom. At nakikita ko rin na sobrang ano ka dito eh. Ambisyoso. Ambisyosa. Depende kung anong gender mo. Ay, kani na lang. Tumalsik eh. Ibo siya eh. Busy eh. Gusto niya siyang piliin eh. Okay. Pipiliin kita. <laughs> Nakakita ko rin na no. Hmm. Hiwala e, yan. Naghahanap ka ng freedom. Tapos, sobrang ambisyon. Kasakiman. May pagkasakim ka ata dito eh. Hmm. Parang gusto mong akin lang to. Nakit, <laughs> nakikita ako rin sa barahay natin, ano, tataas ang pagtitiwala mo sa mga tao sa kapaligiran mo, no. Let's say, mga co-worker mo, parang, uh, feeling, ano ka siguro dito, um, feeling mo na mapagkakatiwalaan sila. May mga taong mabibigay din kasi sa'yo siguro ng advice, or siguro ikaw mismo, no, kumukonsulta ka sa kanila, kaya naman, na, parang, Mm, realize nila na, na parang, ah, narealize nare mo, hindi nila, ikaw. nare-realize mo na, ah, yung sinasabi nito, yung advice nito, talagang para sa akin, matutulungan talaga ako. Mm. Sa pera mo, no? Mapaghangad ka dito, eh. Kita ko sa yung, yung paghangad mo. Kulang ka sa pag-iingat. Kulang ka sa control yung iba siguro sa inyo, na, ano, din, nagpapasikat kayo siguro. Kaya, malamang na mauuwi kayo sa wala, ano. Nakakita ko mauubos ang ipon mo. Imbis na meron ka nang hawak eh, na paano mo pa. Hmm. May mga pagtatalong magaganap dahil sa pera. Malamang na mapapagod ka rin, ano. So, yung kumbaga, ayaw, awayan nyo, bangayan nyo. Ah, uh, hindi lang 2023 to. Dati na siguro, siguro 2022, meron mga kayong ganyang awayan. Then, continue yan hanggang next year. <laughs> Kaya nagsasabi sa iyan, sinasabi ng baraha, no, na maiging mag-invest ka. Mag-ipon hmm, ka para sa sarili mo. Umanap ka ng taong may alam pagdating sa pag invest May sigurong kumonsulta ka, ano sa love life mo, ang pinaka-keyword sa na nakakita ko dito, kailangan mag-effort ka. Maging honest ka. Alisin mo yung ano, yung kung ano mga klaseng, ang tawag dito, uh, addiction, yung mga kung saan ka nahuhumaling, alisin mo yon Kasi tingin ko, kung bawa meron kang karelasyon ngayon, ayaw niya yun. Ano. Baka yan pa ang maging ano, uh, rason ng pagtatalo nyo next year, 2023. Mala, malamang naman maghihiwalay kayo dito, no? May hiwalayan ako nakakita dito, eh. Kung sa career mo naman, ano, nakakita ako, wala kang direksyon. Hindi lahat yung iba sa inyo, no? At tingin ko, problemado ka siguro. Ang bawa, kung wala kang trabaho, problemado ka rin kung sa mag apply Dahil hindi mo alam kung ano yung sarili mong kakayahan, kung ano yung skills mo. Hmm. Siguro palagi kang isip ng isip dito kung ano-ano. Ang iba naman, kung ano man ng ah uh, napasukan yung trabaho ngayon, etong 2022, kailangan panindigan nyo. Hanggang sa matapos yung kontrata nyo. Hanggang, ewan ko, hindi ko alam kung hanggang kailan ng uh, kontrata nyo, pero panindigan nyo. Dahil kung hindi nyo paninindigan, baka by next year, mawala na yan. Ma- madispatcha kayo, mawala yung kontrata. Nyo. At saka, hanapin mo talaga yung tunay mong passion. Let's say, bawa, uh, dito, ang hirap pag magbigay ng ano eh, ng example kasi syempre marami kayong nanonood nito no, sari-saring edad, sari-saring ano. Basta hanapin mo na lang yung passion mo. Yung trabahong gusto mo talagang pasukan or diyan sa mismong kumpanyang pinapasukan mo, hanapin mo na lang kung ano yung pwede mong uh, doon ka magiging in na in sa ginagawa mong trabaho. Hmm. At sinasabi rin ng baraha na iwasan mo ang padalos-dalos dahil sa trabaho mo no. may siguro gawin ng pulido yung trabaho mo hindi yung speedy. Kumbaga, maging ano, pulido ka. Iwasan mo maging reklamador. Kahit nasabihin mong ikaw ang uh, leader sa inyong uh, kumpanya, sa factory. Siguro, iba sa inyo, reklamador kayo. <laughs> hindi ko lang alam. Pero, mukhang nakakita ko sa iyo dito, overconfident ka siguro. No? So, sinasabi sa inang barahan na iwasan mo. Kahit na nakakataas pa ang position mo, Then sa health mo, no, kung meron kang health issue ngayon, ano, then 2023, tingin ko naman uh, magkakaroon ng improvement. Pero syempre, kailangan mong mag maging positive thinking, ano, para kailangan din yan, ano? kailangan yung pag-iisip mo maging positive. Kung negative ka, mas lalong lalala ang sakit mo. Pero kung positive ka, magkakaroon ka ng improvement. So, huwag mong masyadong damdamin ko anong sakit ang meron ka. Instead, enjoy mo yung everyday life mo. Yung minuto-minuto, oras-oras, araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan. <laughs> yung iba naman sa inyo, kung tingin nyo na malusog kayo, then i-maintain nyo yan. Pangalagaan nyo ng maigi ang katawan nyo. Kung wala naman kayong problema, no? Yung iba naman, mayroon siguro kayong kakaibang nararamdaman sa katawan nyo. Malamang na ang katawan nyo, no? Ang nagbibigay na sa inyo ng sign, babala. So, bakit hindi nyo suriin, ano? kung ano ba yung sinasabi ng katawan nyo. Kung nabaw, sakit sa tiyan. Baka mamaya may ulcer na kayo. No? So, maigi siguro uh, mag, ano kayo, um, mm, pag-aralan nyo yung katawan nyo. Kung gaano ka, ka sumakit. Yung mga ganun ba. And sa estado ng spiritual mo, no, sinasabi ng baraha na maniwa, maniwala ka sa relihiyon na pinapaniwalaan mo. Hindi ko alam kung na naniniwala. bawa, nag-start ka maniwala sa spirituality. Then, ipagpatuloy mong maniwala. Okay? Hindi ko alam kung anong relihiyon ang meron kayo, pero ito yung sinasabi, nakakita ako sa baraha, no? At doon ka humingi ng tulong, doon ka magdasal. Then suriin mo kung ano yung mga milagrong natama mo, mga blessings, ano? At 'wag kang magmatakot uh, mag-aral pa ng ibang relihiyon, ano? Kahit na sabi mo, Ay, eh ano na ako, ako'y uh, kristyano uh, na ako. Hindi ko napag-aaralan yung spirituality na yan, yung mga third eye, third eye, kundalin, kundalini sinasabi sa iyo mag-aral ka <laughs> kasi may mga bagong idea na papasok sa iyo mas ikabubuti mo mas madadagdagan yung kaalaman mo hindi mo alam na meron ka na pala nararanasan na ganito ganon no? so itong nakikita ko sa baraha so depende ko anong klasing uh, ang sitwasyon ng meron kayo kaganapan sa buhay nyo kay nang bahala mag-adjust ano pero ito nakakita kung uh, estado mo sa spiritual okay so move on tayo sa year of the dragon Sorry guys ha. Uh, habang kasi nagring yung phone kaya inano ko na lang yung ating baraha. Pasensya na. Wala lang time para magbalasa pa. So eto ha. Para sa Year of Dragon. So dito nakakita ko sa inyo no. Uh, kailangan mo ng teamwork. Teamwork and then para makatikim ka ng fulfillment ano. Nakakita ko 2023, gusto mong mag-materialize yung mga bagay na ginawa mo. Gusto mong maging stable ka, maging secure sa trabaho, yung pera mo, sa love life mo. Kaya, siguro 2022 or kahit 2023, magmamanifest ka talaga. Super siguro paniniwala mo talagang matatamo mo no, kung ano yung gusto mong uh, makamit na nakikita. Umaasa ka kasi dito eh, na sa 2023, makakatanggap ka ng reward magmula sa universe or magmula kay Lord. Kung, depende ko anong religion ang meron ka. No? And, uh, nakakita ako naman sa'yo na positive thinking ka dito. Hmm. Very fast positive. <laughs> Very positive ka. And then, nakikita ko naman na may pera ka naman this year. 2022. Hindi ka naman mawawalan trabaho, may, may trabaho. Kaya nga lang, ang nakakita ako sa sa'yo dito, kulang ka sa anong self-discipline. ay ito sa pera mo siguro. Maring iniisip mo, no, if ever naman walang ka ng pera, magipit ka, may tatakbuhan ka naman. Siguro yun ang unang-unang pumapasok sa isipan mo. Maring dahil may asawa mo, uh, magaling humawak ng pera ang asawa mo, or dahil sa parents mo, andyan naman yung, siguro mayaman yung, ewan, hindi ko alam kaya sinasabi sa inang baraha no? kung hindi mo ko kontrolin ang sarili mo no Bar balang araw makakaranas ka ng paghihirap at kahit magmanifest ka walang mangyayari walang taong tutulong sa iyo na nakakita ko kaya kailangan mo talaga ang keywords mo dito self discipline 2023 lalo na sa pera Ayan, nakikita ko rin na matigas ang ulo mo <laughs> ayaw mo siguro magpatalo or ayaw mo sigurong minamanduhan ka, inuutusan ka. Kaya naman ang sinasabi sa inang baraha na um, ayusin mo, self-discipline nga. And then sa pera mo naman, higpitan mo yung tali ng pitaka mo para hindi makabala yung pera mo. Dito ko nakakita yung lubid eh. Hindi naman siya pitaka, pero itong, itong mga bola-bola, kung pera siya, ilagay mo dito sa loob at higpitan mo. Parang pouch bagay nakakita ko. <laughs> so sa love life mo, no, nakakita ko ang pagtatalo nyo sa pera. Mari siguro sa asawa mo, or kung sino man ng karelasyon mo, no? And then, sinasabi ng baraha sa iyo na sa relasyon, walang masama kung maging slow progress, ano? Hindi ko alam kung gaano katagal na ang samahan nyo, no? Uh, hindi lahat, maring iba sa inyo. Basta, maging steady lang kayo sa isa't isa. Dumadating din naman talaga sa relasyon ang ups and downs, ano? Pero, kahit na Halimbawa, hindi kayo nagkakaintindihan na uwi kayo sa away, but still, stick together pa rin dapat kayo magstay kayo steady pa rin kayo huwag agad kayong mag uh, para meron kasi ganoong mag magkaano eh magka uh magkakasintahan or mag-asawa na ang konting away lang, ay hey, wala yan, katayang, ganun. I-divorce na <laughs> meron ganun. Pero sinasabi dito, slow progress kasi, kaya kahit anamang pag pagtatalo, yung hindi kayo nagkakasundo, still, kayo pa rin. Huwag kayong maglalabas ng hiwalay na tayo, yung ganun ba, iwasan nyo yung ganun. Kaya nga, kailangan self-discipline talaga dito, ano. Then, yung iba naman sa inyo, kung itong person mo, conservative, Then, para maiwasan nyo yung pagtatalo, kailangan talaga adjust. Pasensya. Ano? Then, 2023, yung iba sa inyo, makikita nyo ang soulmate nyo. At ito na siguro ang tadhana. Kasi siguro nagmanifest ka dito. Manifest, manifest, nag-pray -nag ka. Lord, bigay mo sa akin yung soulmate ko. <laughs> Kaya, 2023, magtatagpo kayo ng iyong soulmate. Malamang. 2023. siguro hindi matatapos ang uh, taong 2023. Yung iba naman sa inyo kung mag-asawa kayo tapos uh, gusto niyo magtayo ng business, tingin ko papatok, papatok ang ang sisimulan yung business. Bakit? Kasi maganda ang chemistry niyo, yung pareho nyong aura, maganda. Kaya uh, siguro mga hanggang kalahati ng taon ng 2023 ang kailangan niyo talaga, hard work, effort. Pag-igihan nyo ng maigi. Then, bago matapos ang 2023, andyan na, may aanihin na kayo. Maring hindi man ganun karami, pero kung meron kayong sinet na goal, then, doon kayo mag-focus. Then, at saka yung future dream nyo, meron kayong, ba, gusto nyo yung palakihan, um, uh, yung business na papasukan nyo, at uh, gusto nyo magkaroon ng branch, doon lang kayo mag-focus. Then, sunod-sunod na ang suwerte mangyayari sa inyo, ano. Yung iba naman, kung wala pa kayong karelasyon this year, magkakaroon na kayo ng kapartner, or kahit may kapartner na kayo, malamang na year 2023 ang taon ng pag adjust nyo sa isa't isa. Makikilala nyo siguro yung family, friend, mga barkada, mga ganyan, no? uh, co-worker siguro, mas lalong lalalim ang inyong, ano, yung inyong pagkakakilanlan sa isa't isa. Then, kung titingnan naman natin sa career mo, nakakita ko ang mga pagtatalo, mga banggaan ng pride. Nung... Ay, <laughs> sinasabi dito, magpakumbaba ka. At isa pa, Year of the Dragon, maigi siguro pag-aralan mo kung ano ba dapat na, kasi dito nakikita akong pulay, eh, nag-aapoy eh. So tingnan mo, pag-aralan mo yung sitwasyon kung dapat bang makapagtalunan ka, ilagay mo sa isip mo na yung ginagawa mo is trabaho lang. Ano? Hindi mo na kailangan pa makibak, makipagbakbakan. Trabaho lang yan. Yung iba naman sa inyo, maaari makaranas kayo ng pagka, ano ito, pagmamaltrato sa inyong amo or sa inyong boss. So, maiging mo na yung inuutos iyo, kailangan gawin mo ng tama. Kung may opinion ka, sabihin mo bago ka gumawa ng sarili mong, um, sarili mo, di ba? Kasi tauhan ka eh. So, binabayaran ka. Depende kung anong klaseng trabaho ang meron ka. Pero, bago ka gumawa na, parang, siguro may mataas ang pride mo dito. Parang, bakit yan ang gagawin ko? E, ito ang nababagay dito. Kung baga, kung meron kang sariling idea, may sarili kang pamamaraan, i-suggest mo. Huwag kang basta-basta gumawa para iwas gulo. Okay? Then, sa health mo naman, kung meron kang addiction, may mga bag, may sobrang bagay na nakuhumaling ka, maaring pagkain, o kung ano-ano mga junk foods, ano, hindi ko alam, 2023, malaking pagbabago ang magaganap sa'yo. Hmm. Kung dati pala inom ka, malamang na mag stop ka. Merong uh, magiging trigger kung bakit ka, nababa, nagsisigarilyo ka, or merong magiging trigger na mat mapapatigil ka niyan, may, ma ang tawag dito, mapapaliban ang iyong humaling sa hobby mo, or kung dati meron kang habi na hindi habi uh, uh, na hindi maganda uh, malamang na ang tao dito nakasama sa health mo tingin ko titigil ka rin dyan. kasi meron meron yung iba nag-exercise di ba hindi naman porket nag-exercise ka o tumatakbo ka nagja jogging ka hindi naman lahat nakakabuti yan kahit na sabihin na para sa good health mo ganyan ganyan kung hindi naman nababagay sa katawan mo hindi mo na kailangan tumakbo ng ilang kilometro ano pwede ka naman magyoga maganda rin ang yoga, di ba? Meron kasing tao na, alam mo yun, yung tai chi, yung slow exercise, yung ganyan lang. Halos parang, para kang, ano, uh, yung hype na hindi gumagalaw. <laughs> Meron ganon. So, kailangan, alamin mo kung ano nababagay sa yung exercise. Huwag mong gagayahin yung iba. Okay? Sa so, para mapabuti mo ang health mo. Mari makahanap ka din ng bagong hobby na talagang ano, mababaling doon yung ang tawag dito yung attention mo, magkakaroon ka ng interest din, mauwi ka sa diet, siguro mga ganyan ano. Ang sinasabi sa inang barahan na huwag ka magmadali, okay? Kailangan alamin mo. And then, siguro kung ano ano mga ini-injection mo rin sa katawan, bawa gusto mo mag-diet, mayroon pang diet na injection, di ba? So kung ganun naman, kailangan mo talagang mag-consult na, na sa doktor or sa, ewan ko saan ba yan? At maghingi ka na rin ng second opinion sa ospital para sigurado ka na yung iniinom mong diet o ini-injection mo sa katawan mo, hindi kasi dito ko nakakita yung karayom. Eh, you no? Know? So, maiging merong second opinion. Ano? Magtanong ka na lang sa doktor. Then yung iba sa inyo, kung meron kayong talaga health issue, over stress, anxiety, o kaya naman may mga habits kayo na hindi nyo alam, talagang super bad habits talaga, no? Mayiging talagang uh, magkonsulta kayo sa mga professional. Okay? Sa mga yoga teacher, sa mga gym. Yan, mga ganyan. Mag, magtanong kayo. Then, anihin niyo rin yung katawan niyo kung talaga bag nababagay sa inyo. Kung titingnan naman natin sa estado mo sa spiritual, tingin ko sa'yo, naghahanap ka ng mga bagong spiritual na karanasan na, no? Hindi um, ko alam kung anong klaseng relihiyon ang meron ka. Pero at the same time, sabi ka na siguro tapusin yung mga luma mong paniniwala or yung lumang tradisyon na, ewan, malamang na maraming tao ang nagugulat sa mga bago mong interes. Kaya ang advice sa'yo dito ng baraha, no? Huwag kang masyadong malulon sa mga kung ano-ano mang spiritual group. Okay? ah uh, siguro, marami kang ano siguro dito yung sinasalihan. Kaya, mukhang tingin ko sa, mo, siguro, hindi naman ako, yung tingin sa'yo ng tao, may pagkaano ka siguro, uh, unique, kakaiba yung takbo ng utak. Yung siguro, in negative side, ito, eh, parang praning ata. To. <laughs> meron ganun siguro mga tao na nag-iisip sa'yo. Baka yung iba, talagang sadyang praning na talaga. Ano. Sobrang, meron ng siguro mental issue, ano, na, Ewan ko ng klasing ano. So malamang kayong eh uh, meron kasi mga tao na walang takot na gumawa talaga ng istorya, no. Ginagaya yung ibang uh, may makita lang sa ibang internet, ginagaya tapos parang siya na yung ano. Maraming ganyan eh. eh. ngayon dito kailangan alamin mo yung tunay na ikaw, yung tunay mong misyon. Yung dapat nakalalagyan mo hayaan mo na yung ibang tao. Pero eto dito, kailangan mo mag-focus sa sarili mo. Kaya ang mensahe sa inang baraha, hindi mo kailangang maghanap sa labas. Hanapin mo sa loob. Hmm? Nasa loob. Nasa loob. Mag-init ka sa loob mo. wag sa labas. Yung iba naman sa inyo, feeling happy siguro kayo, no? Kasi, siguro nakakaranas kayo ng progreso. Hindi ko alam kung anong klaseng relihiyon ang meron kayo, no? Pero ang sinasabi ng baraha, huwag mong kalimutan na may swerte ka. At dapat magkaroon ka ng lakas ng loob na sa ganun, lumitaw yung pagiging panikhain mo. Ganun din ano, kung meron kang psychic development, na magpapa, kung mag, pag meron kang, ang tawag dito, yun ang magpapabago sa, ano may, sa pag-iisip mo, sa pananaw mo. So, kailangan talaga, ano, ang tawag dito, kailangan mo magbago kasi, ne freedom di ba hmm. hmm. baka sa iba sa inyo talagang meron at tatal, meron talaga kayong psychic power ano kasi dito ko nakakita no para kayong may magic so ganun ha ah uh, magkakaroon kayo dito ng Psychic Development 2023. Magbabago ang inyong pananaw. So, depende ko anong klaseng relihiyon ang meron kayo. Okay? So, move on tayo sa year of the snake. Okay, sa so year of the snake naman, matali na nga mga year of snake eh. Yan ang kanilang personality. Mga wise. Okay, communication. And then, epiphany. And, meditation. At saka, ang year of snake kasi, mga misteryoso yung mga yan eh. po dito 2023 release focus and miracles miracles release focus hmm, 2022 kung ano man ang naging kalbaryo mo itong 2022 next year 2023 mau overcome mo yan Okay? Kaya ka lang, kailangan mong makipag-communicate sa mga tao. Kasi nandito ang communication. So, kung ano man na naging kalbaryo mo ng 2023, release. Then, mag-focus ka sa 2023. Okay? Dahil may mga miracle na darating sa iyo. ma overcome ka mo lahat ng kung ano man yun na naranasan mo. Okay? Uh, maiging lumabas ka sa iyong lungga. Hmm. Alis si takot. Dahil yan ang pumitigil sa kapalaran mo. Kaya this year 2023, i-challenge man sarili mo sa mga bagay na never mo pa nagawa before. Kahit tao, ano. Meron kang tao na ayaw na ayaw mo. then, i-challenge mo. Challenge man sarili mo. Okay? Para dreams come true ka. Hmm. Kung meron kang ayaw na ayaw na tao, first, mag-observe ka muna. Obserbahan mo kung anong klase silang tao. Kung anong klase ugali ang meron sila. Dahil, yan ang pumipigil sa kapalaran mo. Okay? Hmm. Subukan mo makipagkaibigan sa mga taong never mo pa naging kaibigan. Alisin mo yung pagiging judgmental mo. Ganon din sa pagkain. Yung parang hindi mo pa natitikman eh. Ayaw mo na. Yung ganon. Uh, ginajudge mo agad yung lasa ng pagkain. Ano? Kaya bago mo i-analyze ang isang bagay, tao, or ano una -una, man, unang-una, i-analyze mo ang sarili mo. Obserbahan mo muna ang sarili mo. Ano ba ako? Ganito ba ako? Ganyan nga ba ako? Then, saka mo obserbahan yung ibang, tao ibang tao. mag ka sa sarili mo, mag ka sa ginagawa mo. Okay? Also, matuto ka rin kontrolin yung emotion mo. Kung mainisin ka, pigilan mo. Alam mo, tingin ko sa'yo dito, no, ito ang kailangan, New, year, New Year's resolution mo. Yung mga bagay na, uh, tingin mo, no, 2022, hindi mo nagawa or pangit yung ugali mo. <laughs> Dapat next year, baguhin mo. Kasi dito nakasalalay yung iyong pangarap. Kasi darating, mag, may kapal, maganda kapalaran mo sa 2023. Pero kahit sabihin kung maganda ang kapalaran mo, kung hindi ka naman, uh, hindi mo babaguhin, hindi ka lalabas sa iyong comfort zone, wala. Sayang yung opportunity na, na darating sa iyo. No? Mm. Kaya kailangan ayusin mo yung iyong pag-uugali para yung kapalaran talagang gugulong, yung magandang kapalaran mo gugulong sa iyo. Ano? Hmm. Huwag mong sayangin yung swerte yung darating sa iyo. Ano? Okay? Yung iba sa inyo, no, nakakita ko leadership dito. Kaya siguro tumayo kayo bilang isang leader. Ah, kayo magplano, kayo ang gagawa ng paraan para magkasundo ang mga tao sa kapaligiran nyo. Keywords nyo dito, diplomatic. Ano? May magbigay kayo ng advice or maging isa maging isa kayong counselor sa trabaho man lang o kaya sa, sa loob ng opisina niyo, kumpanya, factory, kung naghahanap kayo ng trabaho, ayun Baka iba sa inyo no, ano? Yung mga ganyang klasing ba o kagagraduate niyo lang ng college, gano'n, Mga ganyang klasing counselor. Mm, ang pasukan yung trabaho. O kaya therapy, yung ganyan. Mag-apply kayo sa ganyan, ano? Sa pera mo naman, may tendency sing mabaon ka sa utang sa kakahiram. <laughs> Kung ikaw naman ay nagpapa-utang, malamang natatakasan ka nang umuutang sa iyo. <laughs> Hindi ka babayaran. Ikaw pa siguro ang aawa'y sisiraan ka sa so, mga trahidor man ganyan. Malamang na may dala silang inggit kasi parang tinitingala ka nila no. Dito ako nakakita. Parang ito si year of the snake, mukhang may pera to, mukhang may ano, parang ina-admire ka nila eh. Ito nakakita ko. Yung iba admire, simpleng admire, believe, yung iba naman, ingit. <laughs> yung iba sa inyo, year 2022, malamang nanalugi kayo, may nanloko sa inyo, na 1, 2, 3 kayo. So, sinasabi ng baraha na, uh, syempre, depression, ano? So, talagang sumamahan loob nyo, na, na, nakaramdam kayo ng takot. Pero sinasabi ng Baraha, huwag mong dadalhin yung ganyang uh, emotion mo sa 2023. Kasi past is past, okay? Yung mga samanan loob mo, galit, na trinahidor ka. So, mag, sa madaling salita, mag-move on ka na lang. Then, bagong bagong buhay, bagong panahon, bagong taon, di ba? Mag, magandang idaloy mo yung energy mo sa pera. And, huwag mong iisipin na maloloko ka na naman. Mawa 1, 2, 3 ka na naman. Yan ang sinasabi siya ng baraha. Ano? Yung iba sa inyo, maring nag-invest kayo ng pera, in-invest mo yung pera mo, at malamang na hindi tumubo. Kaya 2023, nakakita ko ang pagkalugi mo. Kung may pera ka pang nakatago, maiging pag-ingatan mo na lang. Ano? talaga lamang talagang nasimot yung pera mo, eh then maghanap ka na lang ng pagkakakitaan mo. <laughs> simple lang yan. And, uh, hmm, masasabi kung simple, mag-ingat na lang kayo. Hmm, lalo na sa mga matatamis na salita. Nandyan ang mga panganib kasi, ano, hmm, yan bawa, yung mag, a, a, ano, yayayain kayo sa mga piramid na kung anong, ewan, o kaya paluwagan. Hmm, magingat mag-ingat na lang kayo. Okay? Pero kung marami naman kayong pera, then bakit hindi kayo mag-try, ano? Love life. Kung naloko ka ng person mo, etong this year, no Then 2023, may bagong love life na darating sa'yo na kabaliktaran ng dati mong karelasyon. Malamang yung ugali. At kung aalisin mo ang pagiging negative thinking mo, mas lalo mong ma-attract ang magandang relasyon magandang samahan. Magkakaroon ka ng happy love life sa 2023. Kasi ayan, dreams come true eh. kay. So, kung ano man yun, miracles, ayan. Kayo nang bahalan na tumingin sa baraha. O joy and stability. <laughs> ba diba? Ang ganda. Ang ganda ng baraha mo. Pero yung iba sa inyo, kung labis sa mga hinagpis na nangyari sa mga past year, hindi lang 2022, uh, tingin ko naman makaka-recover kayo. Itong 2023, talagang bagong buhay, bagong taon, bagong emosyon. Kaya kung nagkaroon kayo ng anxiety, stress, phobia sa mga uh, girlfriend, boyfriend, tao, <laughs> magkakaroon ng improvement. Maaring may natutunan kayo, maaring may narealize kayo na, ay hindi, hindi pala kailangan bitbiting ko yung forever yung ganyan. And kung may tao or sitwasyon na hindi kayo sure naghahanap kayo ng kasagutan, 2023, uh, magkakaroon kayo ng clarity dito, no? Kung may, uh, may away, nag-away kayo ng person mo, or nag, ewan ko anong klase ano, Na hindi kayo siguro naging klaro sa pagka, paghihiwalay nyo. Nakakita ko naman, babalik siya, 2023, magbabati kayo, at mas gaganda ang samahan nyo. Meron siguro kayo matututunan dito, no? Kasi nakakita ako, magiging honest. Honest ka sa kanya, magiging honest din siya sa'yo. Hmm. I-release nyo na yung mga dati yung pangit na, iba eh, kakamali nyo. Ano? So, maaari siguro, kayo, kayo rin mismo, na-realize nyo, ay, ano pala, nagkamali pala ako. <laughs> yung iba sa inyo, kung ang partner mo, ay supportive, then, malamang na mas ipapaalam sa inyo na, kumbaga, handa siyang mag-alay sa'yo. Kahit na anong klasing tulong. Para mapasaya ka lang. Yung ganun ba? At kung dadamihan nyo talaga ang inyong communication, dahil dito meron tayong communication, mas lalong ano, uh, makikilala nyo ang isa't isa, mas lalong lalalim ang inyong samahan. Ano. Ganon din sa mga single. Maring inaayos nyo lang yung, ano, yung sarili mo. Mas gaganda ang magiging relasyon nyo sa, sa magiging future partner mo. No? Mari ngayon, hindi pa dumarating pero parating na siya next year. So kailangan mag-focus ka sa sarili mo, ayusin mo 'yung sarili mo dito, no? Hmm. Yung ugali mo, intindihin mo. Mas bigyan mo ng oras 'yung sarili, obserbahan mo 'yung sarili mo, mag-focus ka. Ano? Para dumating 'yung kung ano man 'yung dreams mo. 'Yung iba naman, iwasan 'yung ang friends with benefits lang, ano? Or mag-ingat lang kayo doon sa inyong action sa way ng inyong pakikipag-communicate para hindi kayo ma-misinterpret. Ma bakas Baka isipin ng, ng person na to, eh ito, ano to, uh, chip, chip tong lalaking to, chip tong babaeng to. <laughs> Madaling maano yan, yun, yun. So, para hindi kayo ma-misinterpret, ayusin nyo yung way ng communication nyo, yung pananamit nyo, di ba? Then, sa career mo, maigi siguro mag-change ka ng strategy sa trabaho mo, no? At pagtiba pagtibayin mo yung pundasyon mo, ba, kung saan ang department ka nakatoka? Kung saan ka nakatoka, naka-assign, 'yun mag-focus ka doon. Ito, focus, focus. Isang keyword mo na rin 'yan ano, 2023. So, iba naman 'yung iba naman sa inyo, sinasabi ng barahan, 'wag naman kayong tamad-tamad. Okay, -tamad. kayong magtamad-tamad, 'no? Ah, uh, malamang na hindi kayo nakatanggap ng bonus nung etong 2023. 2022. 2022. <laughs> Ito, no? baka siguro, mag December bonus yan. Ano? Dito sa Japan, bonus ang ano, December, month ng ano, buwan ng December. So, sinasabi sa ng baraha na pag-igiham na, pag, na, pag na lang. Nasa ganon, makamtan mo ang bonus or mga rewards next year. Siguro hindi ka nag-effort <laughs> ngayon 2022. So, 2023, para ma maging dreams come true ka, then kailangan mo mag-effort. Okay? And kailangan mo kasi pakita na willing ka sa trabaho mo. Willing kang matuto, willing kang gawin yan, willing kang mag-contribute sa kumpanya na hindi ka umaasa na dahil ay, eh, sweldo ko ganito Parang bawa piso ang sweldo mo. Ay ah, peace lang ang sweldo ko hanggang dito lang ang gagawin ko. Yung hindi ganon Kahit na peace lang ang sweldo mo basta pakita mo sa boss mo na interesado ka sa binibigay nilang trabaho sa yo. Nag ano nag kumbaga be, be thankful, be grateful sa mga uh, opportunity dumarating sa iyo. Tapos later on na lang yung reward. Okay? Kung meron kang dreams, then for the meantime, mag-focus ka sa so ang, kung ano mang binigay sa yung uh, trabaho. Yun lang. Then later on, sus susunod na yung reward dyan. Okay? So, so, 2023, yan ang kailangan mong gawin, ha? And yung iba sa inyo, may gugulong talagang chance. Hindi lahat. Yung iba talaga. Kaya maiging magkaroon ka ng kamalayan, ano? Baka mapaligtas mo itong mga, ba, may, kung meron kang idea, ano? Hmm para sa iyo yung idea mong yan siguro kon maliit lang pero yan ang gagawa ng miracle kaya may gugulong sa iyo magandang chance hmm. kaya wag mo ipagpapaliban ko anong idea ang meron ka okay Siguro ang tagal-tagal mo nang ayunan tapos gusto mong i-offer, ipa ipaalam sa kanila pero natakot ka siguro. Ano? Sa... Pero dito ko nakakita na okay ka naman dito. Yung iba, maging responsible kayo sa trabahong pinasukan nyo. Maaaring 2023, wala kayong ma-achieve ng malaking bagay tulad ng bonus or pagtaas ng sweldo. Pero nakikita ko, kung responsible kayo sa trabaho nyo, magkakaroon ng tiwala sa inyo ang inyong boss. Okay? So, keyword, focus. Then sa health health issue, kung meron kay health issue o kaya na may injury kayo, nakakita ko na merong good development na mangyayari. Pero kung hindi mo naman naasikasuhin ang sarili mo, malamang natatagal pa ang paggaling nito. No? Hindi ko alam kung anong klase. Ano ba Let's say, inuubo ka, no? Konting ubo lang, tapos akala mo siguro paglipas ng ilang araw, mawawala na yung ubo mo, pero hindi mo alam sa kapabayaan mo, lumamatan dyan, nilagnat ka na, nagkaplema ka na. Kaya ang mensahe sa'yo ng baraha, Huwag mong a-underestimate yung simpleng ubo o yung simpleng sakit ng katawan mo, sinat, maiging aksyonan mo agad. And sa spiritual na estado, spiritual na estado mo naman, <laughs> karma, <laughs> karma, may karma ka. At yung karma mong yan, maging positive man or negative, lalabas din yan sa 2023. Kaya kung gumawa ka ng masama, malamang na mamalasing ka. Kung nanloko ka ng tao, nagnakaw ka, or may kasamaan kang ginawa sa kapwa mo, sa hayop, yan ang magiging resulta. Pero kung gumawa ka naman ng mabuti, din, yun din ang resulta. Sa 2020, makakatang makakatanggap ka ng blessings. Kung ano yung ginawa mo ha. Yun kasi ang magiging ano eh. Uh, kalalabasan. Yung iba sa inyo, may mga pagsubok na ibibigay sa inyo ang universe. Malamang na may matututun. Mm -hmm. May matututun ka na, ay, ah, eto pala, hindi pala ito. Or eto pala, yung ugali ko, mali pala. Or mabuti. May mga ginawa nyo. Meron kayo mga ganyang klaseng pagsubok, ano? Na, kayo mismo, marirealize nyo yan sa 2023. Yung iba naman, masyado siguro kayong strict sa sarili nyo sobra-sobra niya sobra siguro yung pag-explore. Kasi siguro, gusto niyo talagang ma-awaken yung third eye niyo or maging yung kundalini niyo, maging talagang spiritually awaken kayo. Ang sinasabi dito sa baraha, no? tandaan mo, kahit sino, pwede, pwede, naman, pwede nyo naman sabihin lightworker eh. Hindi nyo na kailangang pilitin ng sarili nyo. Ano? Kasi wala naman nang kakaalam kung kahit sabihin mo, ay ako, light worker ako. Parang paano naman malalaman ng ibang tao kung light worker ka ba o hindi? Nasa sa iyan, kung gusto mong ipagkalat na light worker ka, pwede mo sabihin. Pero ang tunay na blessings na ibibigay sa iyo ng universe, pagiging enlightened mo, hindi kayo ang mag ano, hindi kayo ang magbabansag niyan. Ang universe ang magbibigay sa inyo. Pero malalaman niyo sa sarili niyo na kayo pala ay parang naging enlightened na, na enlightened na pala ako ng universe. Malalaman niyo 'yan sa ugali niyo eh. Ma, ma ano yun? magugulat na lang kayo bigla bigla. Kaya yung salitang light worker, may, meron din nagtanong sa akin yan, paano ba malalaman ng light worker? Kahit sa, kahit sino pwedeng mo sabihin yan. Ako parang parang Kristiyano, ako Kristiyano ako. Kahit hindi ka naman nabinyagan, hindi ka naman nag-communion, <laughs> nag pero sinasabi mong kristyano ka, parang ganun din. Pero, sa mundo kasi ng Christianity, walang proof na makakita, ba diba? Hindi katulad dito sa uh, spiritual world, ano. Makikita mo talaga ang difference kasi magbabago ang pagkain mo, ang kilos mo, pananalita mo, yung ego mo, mawawala yan. So, dyan mo malalaman talaga kung isa kang light worker. And then, pera pa dyan, pag na-awaken mo yung kundalini mo, na-open mo yung third eye mo, at tumaas ang vibration mo, then makakatanggap ka ng uh, superpower sa universe. Ang universe ang magbibigay sa iyo, hindi ang tao. Ang tao walang walang kaalaman niyan. Hindi sila ang walang walang karapatan ang tao na mag-judge sa iyo. Hayaan mo silang i-judge, i-judge kanila, pero ang universe ang magbibigay sa iyo ng kakayahan. At saka huwag kang matakot dahil back up mo ang universe. Okay? So Kung gusto mo sabihin na light worker ka, then sabihin mo. Walang problema yan. Okay? Yan ang estado mo sa spiritual. Then move on tayo sa next na zodiac so sign. Year of the Horse, okay? Ano ba ang personality ng Year of the Horse? Sila yung dynamic. <laughs> Hearts. Hearts. At saka ang Year of Horse, may pagkakieng ko yung mga yan eh. Celebration. And eagle, Mmm, Ego. Energetic kasi ang mga kabayo. <laughs> mga kabayo. Um year 2023 masyado ka siguro nag-iisip masyado kang nagiging emosyonal um, nakakita ko kasi ang heart dito ano um, hmm. nag-iisip ka siguro ng mga malalalim na bagay hindi ko alam kung anong kaano kalalim <laughs> and pera pa dyan sorry pera pa dyan napaka emosyonal mo siguro ang tao ano sa so, kasalukuyan ng sitwasyon, ang nararamdaman ko sa iyo, more on sakit sa puso. <laughs> kasi at ba? Bigo ka ba? Warak yung puso mo dito eh. Nawarak ba yung puso mo? Hmm. Sakit ng puso. Kaya naman, okay. Kailangan mong mag-isip ng higit sa layunin mo sa 2023 dahil ang iyong emosyon, yan ang maaaring magdulot sa iyo ng pagkalito. Kaya maiging maglaan ka ng oras at pag-aralan mo no, kung ano bang sitwasyon nang meron ka, kinalalagyan mo. Dapat sa iyo kasi paminsan-minsan gamitin mo yung balanse ng utak mo at saka ng puso mo. Hindi lang basta puso. No? Kailangan i-balance mo. I-balance mo solar plexus. Ano ko yung susunod na lalabas? Oh, akala ko ano eh. Hmm dedicated effort and then share the love okay share the love m mm -hmm. balance eh. balance your heart head nakita ko sa ilang ka sa mga tao ilang ka ba sa mga tao ano eh parang naglalagay ka ng limit. Kaibigan, kaibigan pero hindi mo papapasukin sa bahay. <laughs> parang ganon. Hmm. Hindi mo kaibigan mo pero hindi mo sa share yung pinaka-personal life mo. Kaya sa madaling salita, hindi ganun kalalim ang uh, samahan mo sa mga tao sa kapaligiran mo or sa mga kaibigan na sinatao mong kaibigan pero hindi naman ganun kalalim ang inyong samahan. Yan ang na nakikita ko no. Kasi nagalagay ka nga ng limit eh. Malamang na 2023, ano, masasayang. Masasay May mga opportunity na darating sa'yo, gugulong sa'yo. Pero, kulang ka sa wisdom. Kulang ka sa kulang ka sa action, sa pagtsatsaga, sa hmm. kaya kailangan mo mag-effort mag-effort ka talaga dito. Lalo na pagdating sa pera, no? Ingatan ang pera mo. Mukhang may magnanakaw sa tabi-tabi mo eh. Hindi hmm. mo alam, sinusongkit yung pera mo. <laughs> hmm. Kung hindi naman, may manluloko sa'yo. Kaya bago ka pumirma ng kontrata, no? Dito ko nakakita ang pagpirma ng kontrata eh. Baga, bago ka pumirma ng kontrata, mayiging basahin mo muna yung kontrata. Kung hindi mo naintindihan, pakiusapan mo na ipaliwanag sa ilan na pag-English, ano, or na, nasa abroad ka, ano. Kasi tingin ko sa'yo, lilituhin ka dito, eh. Kaya dapat maging kalma ka, maging wise ka. Ano? Hmm. Kung isusugal mo ang pera mo, isi isipin mo kung ano yung rules and regulation ang meron. Just like sa stock market, or yung mga sinatawag na Bitcoin-Bitcoin, di ba? So, kailangan or kung meron kang may taong pinagkakatiwalaan, siguro, maigi siguro doon mo, no, suriin mo, lalo na yung connection nyo sa pera, ano, bawa, eto friend ko to, or let's say, boyfriend mo siya, tiwala ka, pero, pagdating sa pera, kahit na boyfriend mo siya, girlfriend mo siya, um, maigi siguro, suriin mo, mag-ingat ka, at, iwasan mo yung mag, ano, uh, maging, ang tawag dito, kasi energetic ka eh, no? Nararamdaman ko yung energy, yung pagkagahaman mo sa sa pera, yung hindi ka nako-kontento. Mm, kaya maging maingat ka na rin. At iwasan mo ang gumawa ng labag sa batas. Okay? Sa career mo, nakakita ko naman ang success. 2023 magiging successful ka kahit na marami kang pagsubok or nahihirapan ka sa ginagawa mo or wala ano wala kang trabaho nag apply ka no sinasabi dito na no, think positive ka dapat huwag kang mawala ng pag-asa ipagpatuloy mo kaya ng effort effort keyword mo effort so dahil sa kalagitnaan ng 2023 magbubunga yan kung nag-effort ka lalo na itong bawi iba sa inyo no 2022 nag-effort ka then meron ka nang maanis 2023 sa first quarter siguro ano then lalabas ang resulta nakakita ako na may swerte naman. Hmm. May swerte ka sa mga kasamahan mo sa trabaho, may mga taong tutulong sa'yo. Hmm. Or kung naghahanap ka ng trabaho, may taong mag sa sa'yo ng impormasyon. Mga ganun ba? Nararamdaman ko rin, 2023... Yung iba sa inyo, no, mararamdaman nyo na, ay, meron palang mga taong tumutulong sa akin. O, oh, itong boss ko, maganda palang, ano, ugali nito or ikaw mismo tataas yung motivation mo kapag tumaas naman ang motivation mo automatically gaganda yung aura mo sa trabaho ano kaya naman ma-attract mo yung mga taong tutulong sa iyo may iba sa inyo baka ma-promote pa kayo kaya nakakita ako talaga celebration 2023 lalabas ang resulta hmm. success successful sa career mo pero kailangan mo siyempre mag-effort ka no? ya sabi share the love. So kailangan magtulungan din kayo. Tulungan mo yung mga taong tumutulong sa iyo. Uh, ibalik mo rin ano. Mga dapat n'yong iwasan sa 2023. Yung maging mukhang pera. No? Yung iba yung iba naman kayo nag-effort kayo tapos gusto niyo ah uh, taasan parang ako na ba pe, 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 pera pera pera. Ina <laughs> e nakikita ko peng pera pero pe. taas ang sweldo ko. Parang oh, iwasan mo to yung ganito. Ano? Hindi maganda yan. Kailangan ipakita mo yung skills mo, yung magandang performance mo, maging responsible ka sa bawat trabaho na ibinibigay sa yung tinutoka sa At hayaan mo yung tao sa kapaligiran mo ang maghusga, yung boss mo husgahan yung abilidad mo. Hayaan mo sila ang maganda. Okay? Ikaw, focus ka lang sa sarili mo, sa ginagawa mo. Ipakita mo na gusto mo ang trabaho mo, motiva motivated ka. So, sa madaling salita, i-commit mo yung sarili mo sa career mo. Kung ano man ang trabaho meron ka. Okay? I-commit mo ang sarili mo. Then, sa love life mo, nakikita ko siya, pagdating sa panliligaw, wala kang tiwala sa sarili mo. Napaka uh, negative mo siguro. Takot ka siguro. Kasi siguro meron kang dati naging broken heart ka na may sugat ka no kaya nagiging negative si Korean takbo ng pag-iisip mo kaya kailangan mo ng kaibigan dito Hamingi ka ng suporta sa kaibigan at doon ka mag-share ng experience mo sa kanya sa kanya sa taong 'yon hmm. I para ma para mahil mo rin yung sarili mo no magbalik yung tiwala mo magbalik yung pagiging maalis yung pagiging negatibong pagtakbo ng utak mo Hmm. Maaring mababa ang kumpiyansa mo sa 2023. Kaya naman, hindi mo makukuha ang gusto mong relasyon yung inaasam mo o yung uri ng pag-ibig na uh, pinaniniwalaan mo nararapat sa iyo. Siguro may karibal ka, kaya tingin mo siguro sa sarili mo, wala kang, wala kang ibabat-bat, wala kang sinabi. Hmm. Inisip mo siguro, ay, mabibigo lang ako. Ay, busted ako dito. Negative na eh. Nakakita ko kasi, hopeless. Hopeless romantic ka. Kulang sa tiwala sa sarili. Kaya iba sa inyo, no, may karelasyon na kayo, let's say. Tingin ko, puro selos kayo. Or mas, lalong tataas ang pagsiselos nyo. Kasi nangingibabaw ang insecurities. Kaya, magingat kayo sa 2023. Baka matapos ng di oras sa inyong samahan, ano? Yung iba naman, malamang na, nagsawa na kayo sa samahan nyo, sa partner nyo, kaya naman naghahanap kayo ng panibagong kasiyahan, uh, gusto nyong mag, uh, tawag dito, mag-spark ulit yung puso nyo, or siguro gusto yung gumimik, gumawa ng gimmick, kasi nakakita ako dito sa mga baraha nyo, talaga, sorry ha, <laughs> ito nakakita ako dito eh. failure talaga na samahan, ano? Kaya gusto niyang gumawa ng gimmick. Hmm. Baka mauwi kayo talaga sa hiwalayan 2023. And then sa health mo naman, kung hmm, ang bawa, nagkasakit ka no 2023, Hmm, tingin ko hindi ka kaagad agad makakabawi kasi pipilitin mo ang sarili mo. Kaya naman yung trakasa mo, huwag mo dapat i-underestimate. Alam mo yung, yung siguro sa trabaho mo rin, ano, kahit may lagnat ka, kailangan mong pumasok. No? Kung talagang hindi mo kaya, may siguro huwag mong, huwag mong pilitin ang katawan mo. No? Then yung iba sa inyo, mag-ingat na lang kayo, baka may aksidente na mangyari sa inyo. Nakonbud. Ah, uh, mga ganun ba sa pagtawid sa karsada lalo na yung mga walang hindi nyo pina, hindi nyo pinapansin yung ano signal light ano naka red pero tumat, tumatawid pa rin kayo or tumatawid kayo sa mga walang yung mga karsada hindi, hindi dapat tumawid magingat na lang kayo ha Kung hindi naman yung iba sa inyo siguro nagpapareto kay kayo ng mukha nyo kung ganoon naman ang inyong ano maigi talaga na Uh, sundin nyo ang sinasabi ng doktor. Huwag kayong magmadali dahil may proseso yan. Ano? Baka gusto nyo agad-agad na matangos ang ilon nyo. Bakit ganito? Yung, yung, expectation nyo siguro, uh, nagmamadali kayo. No? Pero, may siguro anay nyo sa doktor. Yung iba naman siguro sa sports, baka mapilayan kayo. Yung Achilles nyo, baka map mapatid yan. Ano? Yung litid, yung party ng ankle nyo. So, depende kung ilang taon na kayo, no? bottom bottom line mag-ingat kayo okay uh year of horse ano kasi ang year <laughs> ang kabayo napaka-slim pa naman ng ankle niyan well yon magpag ingatan niyo no if ever na makaranas ka ng pananakit ng katawan maigi siguro na gumamit kayo ng mga ano conventional medicine at saka dapat daily exercise talaga kayo ano Uh, bago kayo magsimula ng sports, dapat konting stretch, warm up muna, di ba? Sa gym, lalo sa gym, di ba? Para hindi mabigla yung mga muscle nyo. Okay? And sa estado naman ng spiritual mo dito, um, sinasabi ng barahang, spiritual na landas mo ay hindi malinaw sa 2023. Siguro, maasa ka na ma-open yung third eye mo, or kung ano man, ano? Or ma-awaken yung kundalini mo, or maging totally spiritually awakened ka na marami ka sigurong expectation na hindi ka naman nag-e-effort. Kaya kailangan i-dedicate mo ang sarili mo para kung gusto mong magbago, magkaroon ng uh, transformation, may changes na maganap sa iyo, no? Kailangan mag-effort ka. I-dedicate debosyon ang kailangan mo dito. And baka yung iba sa inyo sumasali kay sa mga grupo-grupo ng mga uh, kung ba, maging spiritually awakened, no? Kaya naman 2023 hindi ka balance. Mm. Actually, ito ang, ang susi, ano, para maging awakened ka or ma-align mo ang iyon chakra, ano. Kailangan i-balance mo talaga ang lahat ng chakra mo. Yan ang nakikita kung keywords mo, balance. At pag naging balance ka, yan, diyan may ipuhos yung sarili mo ah uh, yung yung takot mo yung pagdududa mo siguro may mga proseso kasi kailangan gawin diyan ano kaya siguro yung iba sa inyo nalalabuan kayo pero okay lang yan mm step by step little by little okay so move on tayo sa next jack sign year of goat ano ba ang prediction nila prediction <laughs> ano ba ang mangyayari ano ba ang naghihintay kay kay goat sa year 2023 clouds. Ganda naman ang barahang yan. And then, travel. Diba, ang mga goat mahinahon, maamo. Actually, hindi naman goat yan eh. Dito sa Japan, ang tawag dyan, ano, shichiji. Shichiji. Ano, sheep, kumbaga sa English. Pero sa Chinese, ang tawag nila goat. Kaya dito sa Japan, ang sinasabi, ang goat is, ano, mahinahon, uh, maamo. Ang personality, ha? Ah, uh, nakikiramay sila. So, yan ang personality nyo, ano, goat. And, 2023, kailangan ilabas mo or hanapin mo siguro ang iyong passion. Passion, ang iyong inspirasyon. <laughs> May lover's tayo dito. At lakasan na ang loob mo. Mm -mm. Kung gusto mo mag-abroad, mag-travel, makakabuti sa'yo. Kailangan mong mag-transform. Hanapin mo kung ano yung mga bagay na magpapatransform sa iyo. Okay? Maganda para sa iyo ang taong 2023 ah, oh. sa nakakita ko sa mga baraha mong ito. Kumbaga sa ibon, hmm, ayan o. Oh. Kumbaga sa ibon, spread mo na yung pakpak -pak mo. Ayan. Fly high because you have to transform kailangan mag-transform. Yan. Success. Success. Hmm. Sumubok ka sa mga bagay-bagay na never mo pang nagawa before. O kaya naman, kung, let's say, gagraduate ka na school next year, no? Pwede ka maghanap ng trabaho na mag stay in ka na malayo sa pamilya mo. So, ang madaling makapagsapalaran ka. Yan, ang keyword mo siguro, ano? Makapagsapalaran ka, magplano. Kung, kung nagpaplano ka. Yung iba sa inyo, no? kung nagpaplano, plano bawal lumipat ng bahay, or umuwi ng bansa, kung nasaan man kayo ngayon, hindi ko alam. Magplano ka dito, ano? Mm hmm. sa iyo ang, ano? Ang 2023. Oh, nurture. Pero syempre, hmm, hindi mawawala yung takot mo. Yung mga lugar, tao, hindi ka pa kasi sanay, ano. Malamang na makuhomesick ka. Kung bawal at siya nag-abroad ka, no. Makakaranas ka talaga ng dalamhati. Ah. Mahihirapan kang mag-adjust sa mga pagkain, sa climate, maaari siguro, no. Kaya, kailangan mo dito lakas ng loob. Para maging successful ka kung meron kang nais na abutin na, ano? pera kung may ambisyon ka sa buhay alisin mo talaga yung takot mo mag-focus ka lang sa kung ano yung ambisyon mo kapag nagawa mo yan dadaloy sa iyo ng pera kaya iwasan mo ang maging paranoid yung mga paranoid idea yung mga negative at saka para mawala yung financial stress mo rin o mong isipin kung magkano ang laman ng bank account mo or uh, kada maglalabas ka ng pera sa simula pa lang, hatiin mo na. Bah, ikaw na bahala mag-adjust dyan. Ano? Pero ito yung sasabihin ko lang yung sinasabi ng baraha. Ano? And then, mas maigi na mag-enjoy ka. Kasi ang pag -e enjoy naman kasi, pwede ka naman mag-enjoy ng kahit na hindi ka maglabas ng pera di eh. ba diba? Meron ka nun, eh. Maglakad-lakad ka sa park. Ganyan. Yung iba sa inyo, nakikita ko sa 2023, lalabas ang tapang nyo sa kabila ng kulang kayo sa tiwala. Um, Uh, ano pa ba? Nakakita ako kahit kahit mag-isa lang kayo. Wala kayong kakampi or katulong. Kaya niyo kumita. Nakakita ko kasi meron kayong ano dito, ipaninindigan. Hmm. Kaya kung may mga idea kayong pumasok sa isipan nyo, tingin ko maganda na actionan niyo agad at makakamit nyo yung nais nyo kung ano man yung nais nyo kasi dito success eh hmm. kaya kailangan nyo in-nurture yung sarili nyo yung, yung pagkatao nyo hmm. nakakita ko talaga maikling panahon lang eh ma-achieve nyo kung ano man yun pero kailangan mo dito smart financial decision huwag nyo kayaan ma-distract kayo ng ibang tao Or, huwag naman yung sobrang-sobrang pag-aasam sa isang bagay, ano. Baka naman maubos na yung bawal, let's say, yung savings mo, yung pera mo. Kailangan mo dito matuto ka mag-evaluate ng mga bagay-bagay. Kung sa career mo naman, uh, baka bumalik na kayo ng bansa, ano. Humbawa, kung nasa ibang bansa kayo, bumalik na kayo, kung nasa abroad kayo, o kaya may inaasahan nyo yung, yung yung inaasahan mong sweldo, income, hindi mapapasayo. Or malamang na may mga delay kayo sa inyong trabaho. Hmm. Maaring hindi kayo maswelduhan ng agad-agad. If you sing, Hmm. Nakakita ako na may pagsubok na darating eh. At kailangan talaga tibay ng loob. Kailangan ilabas mo yung ano yung personal na lakas mo dito. Huwag kang mag ano, huwag magmaang-maangan, magbulag-bulagan. Kailangan idilat mo yung mata mo, dilat mo yung utak mo, yung ano mo. Hmm. 2023, malamang na makakaranas ka ng pagkadismaya, frustration, Katang sabi ko kanina, baka madelay yung sweldo nyo, or kung ano malaman dahil sa kulang ka rin sa plano, yung iba, no? Hindi lahat. Yung iba naman sa inyo, sinasabi ng baraha, kung may sisimulan ka, sa, let's say, uh, bagong business, kinakailangan maglaan ka talaga ng oras. Planukin mo yung future, Uh, mag-image ka kung anong klaseng business ang gusto mong gawin at siguraduhin mo ang gagawin mo yung papasukan mong isang bagay na yan pang matagalan. Hindi yung pasok ka lang ng pasok, tira ka lang ng, tira ka lang ng kitira. Hindi ganun, ano? At isa pa, nakikita ko naman, talagang success eh. Magtatagumpay ka. Maring bago matapos ang 2023, or 2024, makakita mo na talaga yung magandang resulta na ah, pwede ko palang ipagpatuloy to or yung pinakadahilan kung bakit mo gustong gawin ng isang bagay. malamang na dyan ka may marirealize ka. No? At next year, no, 2023, ito ang taon para sa solid beginnings. Mag-set ka ng goals mo talaga itong taon na to ha, 2023. Kasi kailangan mo yan sa, sa buong, buong buhay mo. So, kahit isa lang, mag-set ka. Para, uh, let's say, sa, yun nga, business. Para tumas yung income mo. Makapag-negotiate ka kung kinakailangan. Uh, kailangan ipakita mo rin kasi talaga na willing ka talang, talagang matuto. Willing kang gawin yung pasukin yung business na yan. Or kung trabaho man maging open ka, maging flexible ka. Kahit sa abroad pa yan, kahit saan, maging open ka. Siguro yung iba sa inyo, ayoko mag-abroad, dito na lang ako sa Pilipinas, or uh, ayoko na umuwi ng Pilipinas, gusto ko dito na lang ako sa abroad para isipin mo kung paano ka makakapag-stay dyan. Kung, ewan. Basta gano'n na lang, magplano ka, okay? Then, sa love life mo naman, kung single ka ngayon 2020, 22, 23, magkakaroon ka na. Hmm. ah, uh, yung iba sa inyo, talaga mapag-iiwanan talaga ng taon. Hmm. Malamang na siguro, ah uh, mag-i-spend kayo ng whole year, puro barkada lang. <laughs> And yung iba, makakita mo sa 2023 na siguro yung iba, no? may mga barkada mo, mga ka-close mo, nakita mo, ay, meron na pala siyang ka-date, meron na siyang ka-relasyon. -ka Ako, wala pa. <laughs> Ganon yung iba sa inyo simple manliligaw lang kayo pero busted <laughs> hindi kayo sasagutin yung iba naman tingin ko may mabigat kayong dinadala or maaring pagod na rin kayo no? Pag pagod na rin kayo sa relasyon ayaw nga nang pumasok sa bagong relasyon hmm. Naka mabigat ang energy na pipick up ko dito yung iba naman maaring paasahin lang kayo kaya nakakita ko, 2023, iba sa inyo, upset talaga kayo. Parang, hindi naman sinabing niloko, or pinaasa lang, yung ganun. Niloko na nga kayo. <laughs> yung iba, maghihiwalay. Dahil, hindi nga talaga siguro makayanan yung ugali ng partner, yung let's say, mag-asawa kayo, or mag, magka-live-in kayo, ano. Kaya na bahala mag-adjust dyan, ha? hindi ko alam kung anong klaseng sitwasyon, relasyon ang meron kayo. Yung iba naman, kahit nahihirapan kayo, tingin ko magkitiis kayo ng sobra. Um, kasi feeling nyo siguro ayaw nyo ma-reject. Hindi ba siguro niloloko nyo na lang ang sarili nyo? Hindi, mahal ko pa tong taon to. Mahal ko pa siya. Kami pa rin. Uh, mapag-aaralan ko yung, pag yung, yung, ugali niya. Yung ganun ba? Meron kayong mabuting ano eh. Uh, mabuting puso dito. Nakakita ko. And then sa health nyo naman, um, sobrang busy ka siguro. O dahil wala ka rin sapat na pera. Uh, nagtitipid ka, malamang hindi ka uh, hindi tama ang pamamaraan mo sa kalusugan mo kaya malamang makakaranas ka ng sakit may, may siguro sakit sa chan dito ko nakakita sakit sa chan at saka baka magka ulcer kayo dito no kaya ang keywords mo, balance balance mo yung uh, personal life mo and then yung work work life And then, balance mo rin yung pera mo. Hmm. Mayiging magplano ka talaga sa pagkain mo, yung oras ng pagkain mo, kung ano yung kakainin mo, kung sa umaga, or sa gabi man, ano. Kasi, di ba, kapag, uh, kapag late hours ka na kumain, tapos antok na antok ka, matutulog ka, dahil syempre busy ka nga sa trabaho, di ba, tapos parang umuwi ka sa bahay, kumain ka lang, matutulog ka na agad. So, busog ka pa, di ba. Hindi maganda matulog kasi ng busog. Lalo na pagka, ang uh, tawag dito, Hmm. Basically kasi, pag busog ka, kailangan mga 2 to 3 hours bago ka matulog. Kailangan tunawin mo yung pagkain sa, sa tiyan mo, no? Saka ka matulog. Lalo na pag paggabi, no? Iwasan mo yung mga ganyan. Depende ko anong, anong oras ang tulog nyo, no? Meron yung iba kasi natutulog na ng umaga, di ba? Hmm. Kasi baliktad yung dahil sa trabaho, di ba? So, hindi maganda kasi mabigat yung tiyan nyo, no? baka bumaliktad yung sikmura nyo dyan. So, lalo na pag maedad kayo, no? Dahil pag maedad na, mabagal na ang pag ng, ng ating bituka. Ngayon, kailangan nyo munang kumain ng husto, yung oras, intindihin nyo. And kung um, hindi ko naman bungi kayo. <laughs> Sinakakita ko walang ipin dito para siyang bungal. Ano. So kung, halimbawa, ano yung hindi, merong, meron kayong ipin sa harapan pero wala kayong ipin sa gilagid. <laughs> Siyempre, hindi mahirapan kayong ngumuya. Ano. Pero, ang pagnguya kasi, konektado rin yan sa inyong health. Ano. So kailangan, ngumuya ka ng ngumuya para makaramdam ka ng kabusugan. Pagka lunok ka lang ng lunok, lulobo lang na nalobo yung chat mo. Gusto mo pa naman maging sexy. So, kailangan ngumaya ka ng ngumaya para makaramdam ka ng kabusugan. So, konektado yan sa iyong health, ano? And, sinasabi rin ng baraha na huwag mong hadlangan yung mga pagbabagong uh, magaganap sa iyo, sa buhay mo. Yung, siguro dati meron ka na nakasanayan, tapos bigla nila magbabago, or siguro may depende kung may karelasyon ka yung yung eating pattern niya so kung meron mang sa tingin mo na hadlang yun or takot ka mabago, magiging mag-adjust ka no then sa simula siguro maihirapat ka pero isipin mo na lang na kung ikabubuti mo yun kung maganda ba yung pamamaraan niya then sa estado naman ng spiritual mo sinasabi sa akin ng baraha na pakinggan mo yung kutob mo yung iyong instinct yung iyong intuition at may mga parte sa buhay mo, may mga bagay-bagay na kailangan mong mag-slow down. Yung iba sa inyo, kung sumasali kayo sa mga spiritual activities, sinasabi sa inyo ng baraha na ipagpatuloy mo yan. Hanggang sa next year, ipagpatuloy mo yan, 2023. At nakakita ko naman, may mga, mga magandang tao. Kasi 2023, magandang taon to para sa no? Lalo na sa mga spiritual work mo. Kung marunong ka ng mag-grounding, mga meditation-meditation, mag-meditation ka. Kung hindi mo pa alam, pag-aralan mo. Then yung iba sa inyo, maghanap kayo ng mga solusyon. Yung, yung kung ano yung feeling nyo na uh, maganda para sa inyo. No? Mga kakaibang pamamaraan. At dito mo mailalabas kasi yung kakayahan mo. Pag-asa. Magkakaroon ka ng... Yung, meron kang layang matutuklasan dito eh, sa mundo ng spiritual ha? Hmm. baka yung iba sa inyo ma-develop nyo yung psychic abilities nyo. Uh, sinasabi rin ng barahan na may side effect din kasi ang pag-aaral ng spiritual ano. Magkakaroon din kayo ng minsan ng mental fog, 'yung parang minsan sometimes para kayong ano eh, para kayong tulala minsan minsan nga sometimes pa. Sorry. So, merong time talagang ganun ano. Pero kailangan nyo talaga ng tamang proseso. Marami kayong mga maririnig sa mga tao na ganito ganyan. Marami silang sinishare, pero alamin nyo na lang sa sarili nyo kung ano ba ang dapat para sa inyo, kung saan ba kayo hiyang, kailangan nyo talagang mag-adjust. So, yan pa isang, ano nyo ha, isang keyword sa ano naman, sa, ang tawag dito, sa spiritual part naman, okay? So, move on tayo sa Year of the Monkey. Year of the Monkey, mausisa, matalino sharp, matalas, matalas ang, <laughs> ang mga unggoy eh. So, yan ang iyong personality. Celebration. Celebration and ego. At chakras. Oh. Kaya kailangan mong ano? Hmm. 2023, kinakailangan mo ng bilis. Kilos. Dapat maging flexible ka. Uh, sa bigla ang pagbabago, inner peace. May mga bigla ang pagbabago magaganap sa buhay mo. Kaya naman, huwag mong kakalimutan, ano? Yung excitement. Mm -mm. At kung gina-kailangan mag ka, agad, ano? mag kana ka na. Huwag mo nang patagalin pa. Baka mapalampas mo lang yung mga magagandang opportunity. Hmm. Kasi may dadaloy sa yung magandang opportunity sa 2023. Release. Hmm. Change your focus. And, ah, trust. Trust. Ang ingay ng kapitbahay namin. <laughs> May naglilinis siguro. Gin ano, kinakabi siguro yung sofa nila. Sorry ah. Nanahimik yung ibon ko pero yung kapitbahay ko naman nang naging maingay. Dinig na dinig yung ano sa, sa, taas sa ceiling. Pasensya na po. Hmm. And then ano na ba yung sinabi ko? Alam mo, kailangan mo maging alert 2023. Maging alert ka dito. Paganahin mo yung radar mo. Lahat ng impormasyon na maririnig mo, mapupulot mo, maiging i-journal mo, suriin mo. Dahil hindi yun coincidence. Malamang na yung impormasyon na yun talaga para sa'yo. Ngayon, Hmm. Nakachita ko na maglalagablab ka ang buhay mo 2020. Kaya get ready ka dito. No? Change your focus. Magtiwala ka lang. Kasi ma maaring relasyon to eh. Iba sa inyo hiwalayan. Mauwi kayo sa hiwalayan. Kaya focus ka pa rin doon. <laughs> Pero yung iba naman, kasalan kasala na nakakita ko. So, may negative side at may positive side. Maring hindi lahat sa inyo, no? So, kahit ayon pa dyan, ano, kailangan mo pasensya. Pasensya. At may panahon, buwan, kailangan mong maghintay. Dahil may tinatawag na right timing. So, 2023, darating ang ma mahalagaang ang balita. Balita para sa'yo, no? Na magpapabago sa sa'yo. yung iba, baka maging reverse role kayo, no? For example, uh, ikaw si tatay, pero ikaw ang magiging nanay. Sa bahay ka lang. Tagaluto, tagalaba, tagalinis, tagaalaga ng bata, tapos si nanay ang magtatrabaho. Yung iba, ha, hindi lahat. Then, sa pananalapi mo naman, malamang na gagamitin mo sa sarili mong fina ah, financial resources, ano? Para lang, ah, uh, kung baga, hmm, nakikita ko kasi na mahabagin ka. Siguro yung iba sa inyo gagamitin nyo para sa mga kapatid nyo, pamilya nyo, pag-aaralin nyo siguro. O siguro mga mag-aambag lang kayo. No? Simpleng ambag-ambag lang. Ganyan ba? Hmm. Chakras, challenge, folks yung iba may simpleng paglalaanan lang kayo ng pera nyo pero mukhang walang hindi babalik <laughs> walang lit, walang antangyo, walang return yung iba malamang nagagastos inyo sa ospital baka baka mga anak si misis baka may mga anak or may rason na kinakailangan mo maglabas ng malaking halaga talaga ano and also kung may balak kang mag-business Mayiging mag-consult ka sa mga professional, ano. Maghanap ka ng good advisor para kung uh, may takot ka, ano, na maglabas ng pera. Dahil nakakita ako sa baraha na sobra-sobra ang pagtitiwala mo. Ngayon, yung sobra-sobra ang pagtitiwala mo, may nakakita akong sasamantalahin yung kabaitan mo. Kasi nakakita ko sa'yo, mabait ka eh. So, 2023, makakaharap ka siguro ng malaking challenge. Kaya, huwag mong unahin yung, ang tawag dito, huwag mong unahin yung galit. Dahil kailangan mo ang pagiging mapasensya dito, no? Actually, hindi lang 2023. Buong buhay mo to. Yung iba sa inyo, nakikita ko naman na ang katatagan, yung sa pera nyo, no? Tingin ko naman matalino kayo eh. Magaling kayong mamuhunan, yung gano'n ba. Then sa career mo, nakikita ko over -analyzing ka. Hindi ka masyado gumag gumagawa ng uh, action, or umiiwas ka sa mga panganib. Mukhang ano ka dito eh, mukhang sigurista. Gusto mo siguro kung ang trabaho mo, kung nabawa nagtatrabaho ka sa isang factory, kumpanya, no? Kung ang trabaho mo ay pangmatagalan, ang feeling mo siguro, then kung matagalan to, ma mahaba ang kontrata ko or empleyado ako dito, ibubuhos ko ang kakayahan ko, ang kaalaman ko, ang oras ko, ang energy ko. Pero kung hindi, <laughs> medyo lalagyan nyo siguro ng konting limitasyon, ano? Parang eh, hanggang dito lang ako. Ito ang sweldo ko, so hanggang dito lang ako. Ito lang ang gagawin ko. Hindi na ako magbibigay ng kung ano ano pa. Hmm. Hanggang dito lang ang gagawin ko. <laughs> yun na nakakita ko sa inyo. May pagkasigurista ka, no? <laughs> yung iba sa inyo, kulang kayo sa pasensya. Gusto niya siguro tapusin agad yung trabaho nyo. Gusto niya umuwi agad. Hmm. May mga ginagawa. Hmm, siguro mayroon kayong sinimulang gawin. Tapos naka... Kasi nakakita ko sa inyo, no? takot kayo mag-challenge maring siguro, before, nakagalitan kayo, nag nagkamali kayo, nagpapalpak-palpak yung mga detalye yung pinagagagawa nyo. <laughs> Tapos nagkaroon ko taluy kayo ng parang nakaramdam kayo ng takot, uh, para nar naramdaman nyo mayroong hadlang. Hmm. Hindi mo naisip na yung ano yung magiging kalalabasan na parang dati, oo, may kapalpakan kang ka ginawa, pero nag-challenge ka naman eh. Tapos, nandun pa rin yung takot mo. Kaya, tingin ko, ayaw mo nang mag-challenge dito eh. Hmm. Kung ano na, kung ano ka na lang, doon ka na lang, parang ganun. Ayaw mo nang may conflict. Maaring yung iba sa inyo, hindi ni uh, hindi, mo nararamdaman yung suporta ng mga coworker mo. Kaya ang nakikita ko sa iyo, nagkakaroon ka ng conflict din. Naapektuhan din yung iyong trabaho. Dahil siguro hindi nga kulang kayo sa pagtitiwala sa isa't isa, no? Dito sa hilerang to nakikita ko. Hmm. Parang litong-lito kayo. Eh. Sino ba kakampi ko dito? Tingin dito, tingin doon. <laughs> Yan na nakikita ko. Hmm. Kaya iba sa inyo, siguro mapapatawag kayo ng boss nyo. Kasi naapektuhan nga yung trabaho nyo. Kaya, ito sinasabi ng baraha, no? tantaan mo, walang pakialam ang boss nyo kung mag-away-away kayo sa loob ng kumpanya. Kasi ang boss nyo, ang importante sa kanya, ang iniisip lang niya, yung trabaho, yung kikitain ng kumpanya, ng factory. So, kung hindi kayo, mag, um, hindi kayo magkasundo, eh, problema nyo yan. Malamang na kung sinisisip-sip sa boss, yun ang matitira. Kaya, hmm. <laughs> Change your focus. Okay? maghanap ka na ng inner peace para makapagtagal ka sa pinapasukan mo. Hindi pa mo yung mga coworker mo. Pakiramdaman mo yung atmosphere mo sa loob ng trabaho, opisina. Kahit minsan hindi ka involved, pakiramdaman mo na rin. Sa love life mo naman, maring hindi lahat ano. Kung may partner ka man o wala, kailangan ng self-evaluation. Lalo na kung naghahanap ka ng Uh, long term relationship ano so kailangan talaga pag-aralan mo kung anong dapat baguhin sa pag-uugali mo sa sitwasyon mo para maglast yung relasyon nyo no or yung marriage nyo kung kasal na kayo kung mag-asawa na kayo isipin mo kung bakit nakapagrelasyon ka or bakit nanligaw ka nagpaligaw ka or bakit nagpakasal ka kung nagpakasal kayo 2023, malamang ito yung taon ng adjustment nyo. Adjustment period nyo, no? Mayiging mag-usap kayong dalawa, kung ano ang pangit, kung ano ang maganda, kung ano ayaw or gusto. Nakakita ko naman na sa way na yan, magkakasundo kayo. Mas lalong mapapamahal, niya, mapapamahal ang isa't isa. Mas tatatagan sa mga hanyo, magkakaroon din kayo ng self-confidence pareho. No? Sa, sa, sa mismong relasyon nyo, kung mag-asawa kayo, sa pagiging mag-asawa, bilang isang pamilya, Bilang isang magkarelasyon at bilang isang tao rin, ano. Ang pinaka nakakita ko sa baraha kasi, <laughs> ito, celebration. Kapag mm, 2023, mm, malamang marami sa inyo ang ikakasal. 2023. And magkakababy, siguro. Kung single ka, nakikita ko na yung dream mo, or yung pinagdasal mo, makakamtan mo yan. Mapapasa kamay mo. Kung nagdasal ka, ha? <laughs> kung nagwish ka. Ayun, ang daming mga bata. Alam uh, ko kung gaano karami magiging anak niyo dyan. At yung iba sa inyo, makakamtan nyo. Fulfillment ang nararamdaman ko. Blooming. Magiging blooming ka this year, malamang. Ano mo yung bulaklak dito? Punti-unti ka mamumulaklak. Hmm. Sa health mo, oh, baka yung iba sa inyo ma-confine. ma kayo sa hospital. Tapos maraming bibisita sa inyo dito. Oh. Dadalawin kayo. Baka ma kayo sa hospital. Tingin ko makakalabas naman agad kayo. Depende ko ano sakit nyo ha. Hmm. Pero kahit naman mabigat ang sakit nyo, makakalabas naman agad-agad kayo or pansamantala. Papalabasin naman kayo ng doktor. <laughs> Malamang may, may, may sasuggest sa inyong doktor na ganun, no? Para hindi kayo ma-stress sa loob ng hospital. Uh, yung iba sa inyo, nakakita ko na sobrang, sobrang strict nyo sa pagkain, sa katawan nyo. Ang kinalabas na talaga unhealthy. Uh, um, din siguro kayo eh iba siguro naging vegetarian or vegan kayo na hindi nyo <laughs> makayanan or hindi nyo masikmura yung mga kinakain ng asa, as a, vegan ano? or kulang, kulang sa inyo. hindi kayo makaramdam ng kabusugan. ah uh, hindi nyo siguro na na yun ang nagdadala sa inyo ng stress. Ano? Kasi parang nagtitiis kayo eh. Parang ay kailangan ko kasi ganito ganang. Tapos nagtitiis kayo an, alam nyo, hindi rin maganda ang pagtitiis sa, sa health, ano. Kaya, mas maigi kung, ang bawa, ayaw nyo kumain ng baboy, nagtitiis kayo ng ano, tapos, tiis kayo ng tiis, paulit-ulit, <laughs> nagiging stress nyo yun. So, hindi maganda. Kaya, kung ano yung gustong kainin nyo, kainin nyo na lang. Hmm. At yung kinakain nyo, yun, tipong, uh, malalasahan nyo. Kasi yung iba kasi, di ba, gusto talaga maging vegan, maging vegetarian. Tapos, hindi naman sila sanay kumain sa gulay. Yung mga lettuce, mga cabbage, mga, uh, ano ba yun? Uh, may mga green-green na ano, di ba? Yung iba kasi, parang, ay, halos ayaw madampi sa dila nila eh. Meron ganong klaseng tao eh. Minamadali yung paglunok. Mga tatlong nguya lang, lunok agad. <laughs> hindi maganda sa bituka yung mga ganyang way, ano? Kaya, pag-ingatan nyo. Hmm. Vitality, resistensya, energy. Le hmm. Tingin ko, imbis na tumaas yung vitality nyo, bumaba ba eh? Yung iba sa inyo, no? Baka next year, dumating na yung uh, menstruation, uh, ang tawag menstruation, uh, dito, menopause period nyo. So, maigi na mag, maging talagang mag-focus kayo sa inyong health talaga. May iba naman, hindi man kayo maging uh, mag-menopause, mag -menopause, baka sa kakaano nyo ng, sa, kung anong ginagawa nyo sa health nyo, malamang na ang mangyayari sa menstruation cycle, ma-ano, ma-delay, may buwan na hindi darating, may, may buwan naman na two weeks pa lang, ayan na naman. So, pakiramdaman niya yung katawan niya, ano? Dahil, minsan hindi na normal. Kung babae ka, ha? Pero kung lalaki, hindi ko alam sa lalaki kasi. So, so matotal ng uh, mensahe ng baraha, pakiramdaman mo kung ano yung nangyayari sa katawan mo. Kung mga, mayroong mga pagbabago, pakiramdaman mo. Then, dalo na kung yung, bawa gusto niyo magka-baby, Ito naman, sa babae at sa lalaki rin, ano, kung ikaw ang magiging tatay, kailangan alagaan mo rin yung katawan mo para maging fertile ka. Ganon din si, si babae, si, si misis, di ba Para maging fertile ka. So, magplano kayo, isaayos niyo yung pagkain nyo, yung kalusugan nyo, yung mga vitamins na iniinom nyo. At saka yung kung meron kayong mga negative habits, mga patterns, mga ganyan, ayusin nyo. At ang nakakita ko naman, 2023, recovery ng inyong health. So, maramang hindi lahat sa inyo yung iba makaka-recover, ano? Pagdating naman sa yung estado mo sa spiritual, ano? Sinasabi ng baraha na ikaw ay makakaranas ng isang malaking uh, pakikitungo pagdating sa spiritual na gawain. Dahil nakakita ako na um, magkasalungat eh. Hmm. Kasi siya. At mukhang madilim, ano? Yung tatahakin mo landas. Kaya, kung baga, inaano ka dito eh, sinusubukan, hmm, ikaw mismo, sinusubukan mo yung sarili mo. Sinusubukan mo na may, merong ma-develop sa'yo. For example, yung psychic mo, gusto mong ma-develop, ma ano? Tingin ko, mahihirapan kang ilabas. Eto, eto. Kasi madilim na, no? Tingin ko sa'yo, mahihirapan, mahihirapan, mahihirapan kang i-release or uh, ma-develop yung gusto mong, yung hinahangad mo, kung ano man yun. Sinabi ko lang na psychic ability or kung ano man, ikaw nang bahala mag-adjust dyan, ano. Kasi, bakit? Kasi, mataas ang ego mo, ang pride mo. Hmm yan ang nagpapahina sa iyo. Sa spirituality kailangan magpakumbaba ka. Karamihan sa mga impact ay madali lang sa kanila ang pagtranscend. So bago ka makapag kailangan mag uh, magpakumbaba ka, yung pride mo, yung ego mo. Kinakailangan suriin mo yung pag-uugali mo. Kailangan mong ma-attain yung sinasabing oneness o yung harmony sa sarili. Yung iba sa inyo, tingin ko na nalampasan niya naman siguro yung dark night of the soul yung mga resentment na sinasa sinasabi, regret, kumbaga, pass is pass. Then, focus na lang kayo sa present at saka sa magiging future nyo. And then, nakakita ko naman yung iba sa inyo na talagang magso surrender talaga kayo, ano? Hmm. Nararamdaman ko sa inyo, palagi kayo nagpapasalamat. At, mas nais nyo siguro tuklasin ang landas ng spirituality. Kasi, nandito na, yung ating chakras na, ano? So, malamang, eto kayo. Eto ang estado ng inyong spiritual. So, hindi lahat yung iba. Okay? So, move on tayo sa next na zodiac sign. Year of the Rooster. Si Manok. <laughs> ang mga rooster, matatapang. Yan ang personality nila. Matapang, masipag. Oh, chakras. Chakras. Matyaga. Mapagmatsyag. ah uh, mahilig ma muna <laughs> and chakra's third eye hm ano mo nung no? rooster tingin ko sa magaling ka sa business hmm, maparaan maparaan ka dito na tayo sa pinakaibabaw kukuha ha Ma madiskarte kasi siguro ano, nakikita ko sa iyo nararamdaman ko dito sa ating mga baraha na ganyan ang ugali mo hmm. maganda naman di ba at pera pa sa pagiging madiskarte mo tingin ko naman sa iyo loyal ka sa trabaho hmm. loyal uh, pero mapagkumpetensya ka <laughs> Ah, uh, kang self-confident at uh, matulungin ka naman. Hmm. Hindi lang naman negative ang ugali mo. Hindi lang, hindi rin lang positive. Meron kang good and meron ka rin bad na sinasabi ng baraha. <laughs> Pero pa-diyan, mm, 2023 ano. Baka ma-overload ka sa lahat ng mga ginagawa mo sa business, sa sobrang stress or pagod sa trabaho, uh, magkasakit ka ma-hospital ka. Kasi nararamdaman ko sa'yo, super energetic ka eh. Mukhang hindi ka nakakaramdam ng pagod. Maring dati. Yung ba sa inyo, siguro maidad na rin kasi kayo. <laughs> Sorry ha. Kaya maigibigay yung sa inyo yung kalusugan nyo. No? Hmm. Ano lang, kung maidad na kayo, slow life lang. Huwag na masyadong maging ano ba. Maging parang kayod kalabaw ba? Lahat upright ha, yung babasahin natin baraha. Mani, sa pera mo, mapanghahawakan mo naman eh. Kasi pagdating sa pamamalakad, nakikita ko naman na talagang hands-on ka, marunong ka mag-budget, marunong ka talagang mga laga. Hindi mo pinagkakatiwala ang pera mo sa ibang tao or sa bawat na sa abroad ka. Uh, siguro ikaw ang nag-handle ng pera mo or kahit hindi ka sa abroad basta ikaw nag-handle and maiging ipagpatuloy mo ang pag-focus mo kung ano man ang ginagawa mo dahil dito ko nakakita na tuloy-tuloy ang da daloy ng pera sa iyo no? yun nga lang, kailangan mo mag-rest balance, balance mo yung oras mo hmm. kung sa tingin mo or meron kang taong pinagdududahan ano uh, <laughs> sinasabi ng baraha hindi ka nagkakamali mm. yan, yung taong yan yung pinagdududahan mong taong yan yan kung tingin mo ito yan mm -mm. siya yan <laughs> kaya mm, yung iba sa inyo no maiging maglabas kayo ng pera tingnan nyo kung ba ano, ang tawag dito, kung gumagamit kayo ng bank ano, may check-in nyo Kasi, di ba, ngayon sa atin, ano, ewan eh, sa Pilipinas, ano, pero dito sa Japan, sa Amerika, di ba, marami na yung debit card, electric money, di ba, credit card noon pa. So, uh, hindi na tayo masyadong nakakahawak ng cash sa kamay natin. Kaya, hindi na natin na, ang tawag dito, na co-control kung magkano yung nagagastos natin. Kasi sinasabi sa inang baraha na be aware kung magkano yung laman ng banko mo or magkano yung laman ng iyong debit card, credit card. Hmm. Bigyan pansin mo yan. Baka mamaya hindi mo na namamalayan. Ano na pala? Sobrang gastos na. Yung sobrang gamit na. So, yung iba sa inyo, maganda mag-start kayo ng mag-savings 2023 career mo, huwag mo masyadong kalkulahin yung ano, sweldo mo. Instead, gawin mo ano, yung makakaya mo lang. Ano. Pero, magagampanan mo yung mga trabahong binibigay sa'yo. Kailangan maging stable ka kasi dito. Ano. Kaya iwasan mo yung magmalaki rin. Ano. Kumilis ka ng naayon, maging practical ka. Kailangan magkaroon ka ng self-discipline, sumunod ka, sa rules and regulation ng inyong company. Hmm. hmm. May hindi siguro tulungan may mga co-worker mo o yung boss mo, depende ko anong klaseng trabaho o meron ka, no? Then, mas pagtibayin mo yung inyong samahan, yung pagtiwala mo sa kanila, pagtiwala nila sa iyo para mas lalo kang mapagkatiwalaan, ano? Yung iba, nakikita ko naman magiging successful kayo sa 2023. Pero kailangan nyo talagang maging madiskarte. Maging systematic kayo talaga dapat dito. Lalo na kung ang trabaho nyo, sales, ano? Or uh, kailangan nyo maging maboka. Kasi ikaw ang kailangan ng mag-approach. Ikaw ang, ba, nagbebenta kayo, di ba So, kailangan ipakita nyo talaga na ah, uh, yung binibenta nyo. mm um, or iba ba siguro sa inyo, naghahanap kayo ng trabaho, ano? So, during ng interview nyo, ipakita nyo yung pagiging, uh, yung pwede kayong, ano, pagkatwala ang tao. Yung I-appeal nyo yung inyong good side. Kasi pagdating sa career mo, ang keywords mo dito na nakikita ko, collaboration and support. Kaya, depende kung anong klaseng papasukan mo, pero trabaho is Trabaho. So, kung ang trabaho mo is kasama mo lang ang co-worker mo, then kailangan mo collaboration. And then, kung kasama mo naman, kahit naman hindi kasama ang boss eh, kailangan mo ng support. And ikaw rin, mag sa kanila. Sa love life mo, kung matagal na kayo magka-relasyon, maigis siguro na mag-set kayo ng goals. Kung baga, next level na kayo. Hmm. Lalo na kung sa tingin mo, itong partner mo, maasahan mo, maganda ang chemistry yung dalawa, then mag-set na kayo. Yung iba sa inyo, nakakita ako magkakaroon kayo ng problema. Problema sa pera. Ah, pagtatalo siguro, mga utang din, ano, <laughs> na ha ah, malamang ito ang dahilan ng pagtatalo niyo eh, pera. Hmm. Siguro yung binibigay mong pambayad ng utang hindi siguro binabayad. Malamang na itong person mo masyadong ambisyoso, ambisyosa, may sarili siyang um, depende kung mag-asawa kayo o anong anong klaseng relasyon ang meron kayo. Then yung iba naman nakakita ko na ang person mo loyal. Siguro napakasiloso mo or itong person mo no kaya yung iba sa inyo sa sobrang serious, uh, siloso, silosa, ito ang magiging rason ng pag-aaway nyo. Kulang kayo sa tiwala sa isa't isa. No? Yung iba naman nakikita ko na partner mo masipag, tapat, practical. Masayahin din siguro yung ugali niya. No? Kaya kung may bagay na kailangan mong mag-focus, pwede ka mag-focus. Kasi just like sa school ano, o kaya sa trabaho mo, kasi itong person mo, 100% susuportahan ka niya. Kaya hindi mo na, kayo na kailangan mag-alala sa kanya or kung ano. Suportado ka nito. Hmm. Kasi yun naman ang kiniling mo, di ba? Yun ang gusto mong mangyari, di ba, sa isang relasyon. So tingin ko, 2023, yan ang magiging, uh, kung meron kang karelasyon, yan ang magiging kauuwian nyo. Kung wala pa, yung magiging karelasyon mo, 100% na susuporta sa'yo. Kaya iba sa inyo, nakipagrelasyon lang kayo dahil sa pera or kailangan. Kaya ang mas nararamdaman ko, unfair, taking advantage or mapagkontrol. Hindi lahat, e, pero yung iba ha. Hmm. Pulang-pula yung ano nito. Ah. Yung iba naman, kung 2022, ikaw lang ang palagi nagbibigay. Kaya naman 2023, tingin ko, magigising ka na. Iisipin mo, parang... Uh, ay, teka lang, parang lugi ako ah. <laughs> lugi ako sa samahan namin ah. Um, ang nararamdaman ko kasi dito, parang nagsisisi ka eh. Kung dati trap ka, hindi ka makakilos. Tingin ko 2023, kukomprontahin mo na. At uh, siguro sasabog ka na dito eh. <laughs> sa sobrang pula mo. Sasabog ka, ilalabas, mag-open mag open ka na parang uh, mo. At kapag hindi mo nakuha ang gusto mo, malamang napuputulin mo na siguro yung inyong relasyon ano no? Yan ang nakakita ko. Sa health mo, nakakita ko, marami kang mga aatiran sigurong parties, salo-salo, o ikaw mismo, um, gusto mo talagang mag-adventure, ang ganun. Kaya naman, hmm, mapaparami yung inom mo or mapapalayo ka sa kaka-travel mo. Um, ano ba masasabi ko? Nakakabuti sa an uh, yung iba no, hindi nakakabuti sa kalusugan mo lalo kung palagi kang party-party, inom-inom kayo, di ba? Or yung palagi ka naman nagta-travel, syempre nabibigla din yung katawan mo, no. So sa madaling salita, kung ano man yung nilagay mo sa katawan mo, sisingilin ka later on. Kung maganda ang nilagay mo, then maganda ang kalalabasan. Kung pangat ang nilagay mo, pangat ang kalalabasan. So, malamang yung iba sa inyo, ma-hospital ma at ma-diagnose kayo at may makita sa katawan nyo ng kung anong klaseng sakit na never nyo pang, ah uh, ang tawag dito, uh, never nyo ini-expect siguro. Kaya, um, mag-ingat na lang kayo. Ano? Siguro iba sa inyo, palagi kayong puyat. Ano mo yung, yung, yung ng babae, mukhang puyat na puyat na siya. <laughs> Baka mapu sobrang puyat. Ayan. Yung eye bag. si hmm. Sisingilin kayo later on yan. Yung iba nakakita ko, ang sakit. Maraming sakit dahil sa anxiety, ano? Yung grabe yung, siguro yung emotion nyo. Mental issue. Yung iba naman, homesick. Kaibigan. Wala kayong makausap. Wala kayong, ano, talagang parang kayo lang talaga mag-isa, wala kayong mapag-sharean. Hmm. yan ang nakakita ko dito. No? Kaya yung sakit nyo, more on sa utak, sa pag-aalala, sa sobrang pag-iisip. May, meron, yung iba naman, meron man nagyaya, nagyayaya sa inyo ng party, hindi naman kayo nag-enjoy -e kasi iba yung focus ng isipan nyo eh. Parang mas doon na kayo nag-ano, parang nalulun na kayo sa ganun sa pagiging uh, mapag ang tawag yun, dalamhati. Yun. Napapabayaan nyo na yung kalusugan nyo, yung talagang tunay na kayo. No? Malamang na yung chakra nyo kasi is barado. Kaya, ganoon na nangyayari sa inyo. Kaya kailangan i-align nyo yan. Mag-work kayo sa inyong chakra. ano? Kung may alam kayo. Kung wala kayong alam, mag-research na lang kayo sa internet and uh, hmm, sa spiritual na estado mo naman ano siya sabi ng barahan. Ano, kung gusto mo nang uh, tawag dito yung kung gusto mong gusto, ma mangarap yung, yung mga pinangarap mo e eh, matupad hindi ka pwede maghintay lang kasi hindi babagsak yung swerte hindi kikilos ang universe para sa iyo. Ito, no. Hindi lang ba basta babagsak ang ano diyan. Sorry ha. Hmm. So kailangan kumilos ka. Gumawa ka ng effort dito. Kapag gumawa ka ng effort, pinagigihan mo, diyan ka ng universe. Ne? Ne. <laughs> Ayaw ng universe ng ano, ng tao mga batugan, ano? Hmm nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So dahil ang universe, ang gusto niya yung mga tao nag effort matyaga, mapagpasensya. Kahit na may mga balakid sa gabal, hadlang sa landas mo, basta't huwag kang susuko, mag effort ka, magtsatsaga ka, magtitiis ka, magpapasensya ka, then tutulungan ka ng universe. Ayan. Dreams come true. Kung ano man ang gusto mo, tutulungan ka ng universe. Maari hindi, hindi 100% na gusto mo, eh, A ah, babagsak sa pero may grace yan darating sa iyo. Yung iba naman sa inyo kung gusto niyo maging spiritually awakened, kailangan niyo talaga ng tiyaga, pasensya dahil proseso po 'yan, ano? Hindi matatapos siya ng isang gabi lang. Kung hindi ka magtiyaga, wala kang matatamo. Kahit na sabihin mong spiritually awakened ka na, as long as may hininga ka, tuloy-tuloy po ang proseso ng spiritual ah, pagiging spiritual ano. Yung daloy ng buhay mo. Meron na namang hadlang yan, meron na naman sa gabal, pero okay lang yan. Kasi yan ang sinasabi na, the universe has your back. Hindi ka nag-iisa. Andiyan ang universe. Kaya ang pinakakailangan mo, i-align mo yung iyong seven chakra. And, eto, paganahin mo rin yung third eye mo. I-open uh, mo yung iyong third eye. Okay? So, yan ang nakakita ko sa iyong estado mo sa spiritual. Then, move on tayo sa next zodiac sign. Year of dog. Personality. Mm. <laughs> tapat naman. Masinop. Masinop ang mga pinanganak ng year of dog. Kaakit-akit pa nga mga yan mga yan. ang personality nila. At saka tapat. Man's best friend. <laughs> year of dog. Okay, meron tayong butterflies, clouds, communication. So, ngayon, ang nakikita ko sa'yo, hmm, kasi maraming ibon. Dito rin maraming ibon. Marami din paru-paro. So, marami kang pagpipilian. <laughs> marami kang pagpipilian. Or marami kang alam. Hmm. Marami kasi siguro naging experience. Or marami kang hinangad sa buhay. At ang lahat ng yan, marami ka. <laughs> marami. marami. Lahat iyo, marami. O, oh, ibon na naman. no, Ang dami. See? Di marami talaga gaano ba karami yan oh, yung bulaklak din bulaklak <laughs> din marami marami ka sigurong pinangarap sa buhay mo hmm. yung iba sa inyo no, nakikita ko na may mga opportunity na gumulong sa buhay nyo hmm. Or kung hindi man itong 2022, sa 2023, may panibago na naman gugulong na opportunity sa inyo. At, ah, ipagpapaliban nyo to. Or, mapapa, mapapalampas nyo to. Or, babaliw ano, baba, babaliwalain nyo. Or, malamang, wala talaga kayong interest. Kasi, marami na nga kayong, ano eh, marami na kayong experience, marami na kayong, parang feeling nyo siguro, ano na kayo, ah, uh, sakto na, tama na, parang gano'n heart chakra clarity of belief. eto butterfly yun din butterfly ang layo ng baray natin <laughs> sorry ha okay dito natin lagay yan mm, magingat na lang kaya no baka mapalampas nyo yun kasi babalik na naman ang panibagong good opportunity sa inyo eh hindi ko alam kung tatanggapin nyo to hmm ito, ino-offer na sa si inyo, pero hindi ko alam kung gusto nyo to. Kasi parang, parang ano na kayo eh, uh, fulfill na yung itsura nyo dito. Parang okay na ako, marami na akong alam, Mar marami, ewan eh ko marami ng pera nyo. <laughs> pero, 2023, meron ba talagang opportunity ng gugulong? At, nasa sa inyo yan, kung palalampasin nyo ba, kung dadakmain inyo yung chance na yan, mm, new beginnings kasi ano mga bigla ang pagbabago malamang na Hmm, hindi kayo agad makakatch up or takot kayo. Parang, ay, parang biglaan eh. Talagang, ano ang pagbabago dito? Drastic siguro. Hmm. Pero, kailangan yung makatch up to. Kung hindi, may iwanan talaga kayo. Malamang na wala kang malay or kung may malay ka man, mauunahan ka ng takot kasi siguro dito, no? At nakakita ko rin na marami kang kaagaw dito. Parang, ay, ako rin, ako rin, ako rin. <laughs> Pero eto kami, nas, nasa harapan ka na ng ano eh, ng bintana, nakapasok ka na. Marami pang gustong pumasok. Kaya, be aware ka dapat dyan. Marami kang kaagaw, karibal. Trabaho man to, or pag-ibig. Hmm. May kailangan kang pagpilian. Hanapin mo ang layunin mo. Huwag ka lang basta-basta magpantasya dito, ano. Alisin mo 'yung pag-aalinlangan mo. Kasi may bagong cycle ng buhay mo, ano. Kaya uh, 'yung lumang pamamaraan mo, lumang paniniwala mo, itapon mo na 'yan. At i-welcome mo 'yung bago. Maghanap ka ng bago na 'yung gustong-gusto mo. So ang keywords mo dito is transformation kailangan mong mag-transform. Para kang butterfly, ayun. Kasi ang butterfly, di ba, from cocoon, magiging ano siya, di ba? So, kailangan mong mag-transform. Eto rin may butterfly, no? So, kung bulaklak, kailangan mong mamukadkad. Hmm. Sa pera mo, no, huwag kang matakot na sumugal. Maring maghahanap ka ng resulta or kalinawan. Pero kung gusto mong mag-invest, mag-ipon ka muna ng mga impormasyon na kailangan mong, uh, kung ano man yung papasukan mo, no? Then, mga mong kahay na sari-saring tao, may mention mga opinion, ay ganito, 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 ganito. Kailangan pakinggan mo yon And gamitin mo yung instinct mo. At sinasabi ng baraha na may kailangan kang pagpilian talaga. Malamang sa pananalapi mo. Pananalapi siguro. Pananalapi mo, it's either na maglalabas ka ng malaking amount Or, may iba ka pang gusto siguro. Pero ano pa man yon ang importante sa'yo dito, kapag nawala ang isa, huwag kang mag-alala. Kasi meron pa namang iba na malamang na may, um, dito, may deep impact yon para sa'yo. Kumpara sa nauna. Nag-get mo ko. Mukhang maganda ang baraha mo ah. Eh

or landas ng katalinuhan to eh, tsaka ano, education mo. Kasi sinasabi sa inyo ng baraha, no? Gawin mo ang mga bagay na nakasanayan mo na. Dahil ito ang magdadala sa iyo ng swerte. At kailangan mo ng self-confidence. Siyempre, pagkaginawa mo yung bagay na sanay ka na, no? Gamay mo na yan, di ba? So dito, nakakita ko na ikaw ang magtuturo sa ibang, sa iba, sa ibang tao. Ang coworker or kung at yung iba sa inyo, maring 2023, ma-promote kayo sa trabaho. Pwede ka rin mag-aral kung gusto mong, kung gugustuhin mo, no? mag-level mag up, mag-skill up. Pero ang dapat pag-aralan mo, dito sinasabi ng baraha, yung gamay mo na. Yung dati mo nang alam. Yun ang dapat mong uh, pag-aralan ano no? Yung konektado sa mga nakasanayan mo ng bagay. Kung kinakailangan mo mag-level up ng skills, malamang na may iba kang dapat na I-sacrifice, ano? O baka yung iba sa inyo, ma-reshuffle kayo ng trabaho nyo, mapunta kayo sa ibang branch o ibang country, depende ko anong klaseng trabaho ang meron kayo. Ang pahiwating sa ng baraha, kung dati nag-struggle ka sa career mo, ngayon, may chance na dumating. Kaya, samantalahin mo. Panahon mo na para mag-expand eh, Para mag-explore. Mag-focus ka sa present mo at future mo. Ano ba ang dreams mo? Okay? Kailangan, eto ka na eh. Eto yung ibon. Kailangan mo mag-transform. Marami kang kaagaw. Eto din, no? maraming ibon. No? Maraming gustong mag, ano, mag, magpalit-palitan. So, nasa sa'yo yan, ano? Hmm. Kailangan mo talagang mag-ano. Yung iba sa inyo, no? Sobrang taas siguro ng pangarap nyo nadidisimaya kayo sa, sa, sa sarili nyo mismo. Mga pangyayari, siguro mga kaganapan sa kapaligiran nyo. So, para maiwasan nyo ang gulo, ano, pagkawala ng trabaho nyo, maiging pag-aralan nyo ng, yung kasalukuyan yung sitwasyon, ano. Ano ba mismo yung ginagawa nyo yung trabaho? Ano ba yung mga kasamahan nyo? Ano ba, yung, ano ba ang kailangan? Ano ba ang kaya nyo i-offer sa pinapasukan yung trabaho? Yung kariryo nyo? Ano ba ang skills ang meron kayo? na lalo na yung iba sa inyo kung nag kayo na baka matanggal kayo sa trabaho, then pag-aralan nyo ng maigi, ano? Hmm. So, yan ang nakakita ko sa career mo. And then, sa love life mo naman, nakakita ko naman na meron kayong ano, solid na samahan. ayang uh, kung single ka, ano Magkakaroon kayo next year, magiging solid ang inyong samahan. Baka yung iba sa inyo, hmm, may makikilala kayo, pero short period lang to, yung samahan nyo. Mauwi agad kayo sa mag-asawa, or mag, mag agad kayo, or <laughs> makaka makakabuo siguro kayo ng baby. Hmm. Hey! At ang isa pa nakakita ko dito, no? Magiging simpleng boyfriend, girlfriend lang kayo. Yung iba, eh. hindi ko naman nakakita na i-compromise ng person mo or ng ikaw mismo, no? Yung isa't isa sa inyong relasyon. Kasi, um, hindi. Kasi love to, di ba? And then Freedom. Sorry, sorry. Ah. Uh, Asa so, ibig sabihin na iko-kompromiso kung sino man yung na, na naging karelasyon mo, iko-kompromise, yung tawag, iko-compromise niya yung sarili niya sa relasyon niyo. So meaning light of belief, the heart chakra. So meaning mas lalong mai-in love itong person na to sa iyo. At kung man ba na kayo no so next year mas lalong ano uh, lalalim mas lalong may in love itong person mong ito sa iyo kumpara sa dati ah okay well this reward oh. yung iba siguro kung single ka no may darating na bagong pag-ibig malamang this time pang matagalan to yung iba naman <laughs> Magdi-divorce kayo. Or maana lang marriage nyo. Depende kung nasa ang bansa kayo, no? And nakikita ko kasi, nabiglaan kasi ang pagbabago dito, no? Yun ang nakikita ko. At saka, ano pa ba? Mm, iba naman, malamang may trauma kayo. Kaya ayaw nyo muna siguro pumasok sa isang relasyon. Uh, pero, ang gusto nyo, paparty-party lang. Mm, Gagawa ng gimmick. Mm, walang seryosohan hindi <laughs> ang nakikita ko then sa health nyo naman ano uh, magiging aware kayo sa pagkain nyo uh, kung dati palagi kayong kumakain ng mga street foods junk foods uh, ngayon magiging ano na kayo aware na kayo sa gulay-gulay, prutas-prutas, iwas na kayo siguro sa mga karne-karne, mga dinuguan, mga mga bito ka. <laughs> tingin ko ayaw mo na ng ganyang pagkain at malamang na magugulat ka rin sa sarili mo, no? Parang para nag-change yung panlasa mo, hindi dahil sa edad mo or sa kung ano paman. biglaan. Parang dati para kang si Dracula na palagi kang kumakain ng dugo, <laughs> ng dinuguan, ay mga ganon. Pero ngayon, tingin ko hindi na no? Hindi ka ng mga laman loob. Goodbye ka na dyan. yan na nakakita ko. Or simple, ayaw mo talagang tanggapin ang katawan mo, no? Dahil parang, meron ganun eh, uh, biglaan ka lang magbabago, no? So, yung iba sa inyo, dahil sa edad nyo, kung babae ka, maaari siguro nag-menopause ka na, depende sa edad mo, Or kung hindi naman dahil magkakababy ka din next year, 2023, kaya handa mo na ang katawan mo. May siguro magpaturo ka na sa mga professional, ano, sa professional or sa mga uh, doktor, yung tamang treatment sa katawan, ano, para magkaroon ka ng baby, maging ma maayos yung katawan mo, ano. Yung iba sa inyo, kung uminom kayo ng mga vitamin supplements, collagen, yung mga ganyang klaseng, ano ba, uh, nakakita ko ang improvement sa katawan nyo. Parang masaya naman kayo eh. Yan ang nakakita ko sa inyo dito. At huwag nyo mamadaliin yung resulta ano. Kung ano man bawa. Meron kayong problema sa skin. Sa may pimples. <laughs> Kasi dito nakakita ko. Mukhang may tigyawat. So kung meron kayong tigyawat. Uh, yung iniinom nyo siguro. Pakiramdaman yung mga almo. -no, uh, siguro mga one week. Huwag nyo mamadaliin, ano? Baka kasi yung iba, uh, pag sinabi ng doktor na uh, isang tablet, tapos two, twice a day, sundin nyo kung ano yung reseta. Meron yung iba kasi dinadamihan ang pag-inom, eh. Sino ba yon Ako yon <laughs> Meron akong ganong klaseng uh, ugali. So, huwag nyo gagawin yung ganon, ano? Kung ano lang yung nireseta sa inyo, yung nakalagay yung... sinasabi sa bote ng ano iniinom niyo kung anong gamot 'yan sundin niyo 'yon okay then maghintay kayo na kung anong magiging resulta. pakiramdaman nyo yung katawan nyo kung epekto ba, kung walang epekt. Okay? And, <laughs> ano pa ba? So, sa spiritual na estado mo naman, sinasabi ng baraha na may pangyayaring hindi maganda na na mo siguro ito. Sa so, nakikita ko kasi, ano kay, biniyayaan ka ng universe dito, ano? Mm. Binayaan ang dito ng universe. Kung tinulungan ka, yung mga pangit na at mga negatibong uh, kahihinatnan, tao, pangyayari man, hmm. at bakit nagagawin yon Para bumalik loob ka sa, hindi ko alam kung anong relihiyon mo, hmm. para magbalik loob ka sa Panginoon. So, malamang next year, may matatagpo ang kang mga bago sigurong relihiyon let's say, born again, yung ganyan, ano? Baka mapasok ka sa mga ganyang klaseng relihiyon or ewan. ah uh, siguro, baka mag-focus ka sa, ang tawag dito, sa simbahan. Or baka mag-volunteer ka. So, ang point kasi dito, magbabalik loob ka, kukonekta ka ulit sa Panginoon dahil tinutulungan ka. So, kailangan dito uh, magpasalamat ka, no? Kasi tinulungan ka para hindi ka mapunta sa dilim, eh. Binabalik ka ng, ano, eh, sa liwanag. Tinan mo, dito lumalabas ang liwanag. Kaya, hmm, dito rin, ano, ang ganda ng ano, barahan niya, no? Parang mga kasama mo yung mga anghel, eh. So, Inaano ng universe or ng Panginoon ng puong may kapal na ibalik ka sa liwanag. Maaring wala kang malay pero ginagawa yan. Kaya dapat manumbalik ka, maniwala ka, magdasal ka, magpasalamat ka. <laughs> okay? So sinasabi sa ng baraha, no? nalampasan mo yung kadiliman, kung ano man pagsubok ang meron ka sa buhay mo, then ngayon, slow life ka na. Mm -mm. Slow life. Hindi mo na kailangan pang magkandarapa. Hindi ko alam kung ilang taong ka na. Pero iba sa inyo, 2023 siguro, ito ang taon na magre-retire ka na sa trabaho. Kaya ang pahiwatig sa iyo, ng barahan natin, second life mo na yan. Kaya kailangan slow life ka na. Yung oras mo, ialay mo sa Panginoon. Baka yung iba sa inyo dahil nagkaroon kayo ng kung anong klaseng sakit, ano? Ay, hindi na kayo makapagtrabaho ng katulad ng dati. So, meron na kayong konting extra time. At yung extra time niyo yun, ialay niyo sa Panginoon. Ang sinasabi ng ah uh, kumbaga tapos na yung gera mo sa sarili mong buhay. Hindi yung gera sa ibang bansa. Sa buhay mo. Kumbaga dati kang kayod ka labaw. Tapos na yun. Hmm. And then kung nakaramdam ka ng pagsisisi dahil sa mga kasalanan na gawa mo sinasabi sa inang baraha na tapos na rin yun. <laughs> Nagsisi ka na. Nangyari yun dati. Tapos na yun. Ngayon mag-focus ka sa ngayon mo at yung oras mo ilaan mo sa Panginoon, yung mga sandali mo. So yan ang sinasabi sa inang baraha. Okay? So, move on naman tayo sa, sa next zodiac sign. Year of the Pig. Ang personality ng Year of the Pig, masipag, uh, mapagbigay, mahabagin, three monkeys. <laughs> yan ang personality communication. At saka ang pig, akala mo, syempre baboy, ba? Diba? <laughs> Yan ang pinakamalinis na ano, no? Zodiac sign. Animal Zodiac sign. Ano, um, alin ba, alin ba susunod ng parahang, ito, eto, eto, So, hmm, 2023, 3 monkeys, communication. Alam mo, year of the pig kayo. Dito sa Japan, hindi yan pig. Ano yan eh? Uh, baboy damo ang tawag nila dyan. Boar. So, ngayon. Diligence. Flow. Ayusin lang natin. And purity. purity. Alam mo, kayong mga pig, maging klaro kayo, ano? Klaro kayo sa kung anong gusto nyo sa buhay. Next year ha. Sandali lang. Sorry ha. Ang ingay kasi kaya pinaos ko muna. um Nakalimutan ko talaga sinabi ko. <clears throat> Naingay ng basa no. Maging klaro kayo. Kung anong gusto nyo sa buhay nyo. Mag-set kayo ng goals. Mm, dreams. Yung gusto nyo mapasakamay sa buhay nyo no kung relasyon man niya, kung ano man. Control. Tumarin siya. <laughs> talagang gusto niya talagang mapasali siya eh, no? Mm. Next year, 2023, <clears throat> pag-igihan natin ang reading. Last na to. <laughs> Napagod na rin ako. Okay. So, lalabas ang self-confidence nyo, 2023 self-confidence, tapang. Parang, hindi tapang na parang warrior na makikipaglaban kayo na ano. Tapang, pero may kabaitan. Kita niya naman ang mukha niya, di ba? Nakat siya sa ano, sa baba. Pero, tapang ng mata niya. Nakakita ko maganda ang aura mo, no? Parang, mm, mm, kung may duda ka sa pagkatao mo, sa kakayahan mo, next year lahat yan ma-overcome mo. Parang babalintong sa'yo yung ano eh. Yun. May swerteng darating sa'yo. May malaking perang papasok sa'yo. Baka yung iba sa inyo manalo kayo sa lottery. Kasi 8 eight. 8 eight. Ah! Ah! See abundance. Kalinga. Baka manalo kayo sa lati. Bumili ba kayo? <laughs> dito sa Japan, every year, bago matapos ang, ang taon na, no, Merong tinatawag na Jumbo Takarakoji. Sweepstakes yon Malaki ang ano yan, ang, ang tawag dito, ang premyo. Baka yung iba sa ibum, bumili kayo, no? <laughs> Bakit hindi nyo itry? May benta pa siguro ngayon. May tinit, mayroon pang tinitinda. Pero ito nakakita ko. kung hindi man lottery, merong pe -pa perang papasok sa inyo. And tingin ko naman, malaki-laki to. Hmm. next year, pagpasok ng taon. Good year to sa inyo ah. 2022, siguro nagtanim kayo, nag-effort. Grabe siguro yung effort na ginawa nyo. Then, kung ganun, yun kayo ay iba ha, hindi lahat. Kung ganun kayo din, may aanihin kayo next year. Masagana ang pasok sa inyo ng bagong taon. Tataas ang motivation mo. Uh, yung pagiging creative mo, mas tala mong mailalabas. Kaya naman, pagganahin mo yung iyong instinct. Kano? Yung iyong intuition. Hindi hmm. ibig sabihin na hindi mo kailangan maging selfish. Mahalin mo lang muna ang sarili mo, ano? Ako iyo, na nakakita ko sa 2023. Masagana ang taon mo, ano. Nakakita ko sa iyo, ano, handa kang matuto ng sari-sari. Mga sari-saring tao, handa ka na ring uh, communicate sa kanila. Ito ka. Uh, malamang na etong 2022 ganito ang itsura mo. Ayaw wala, ayaw mo silang maka uh, dito. Dito natin mo Ayaw mo silang makausap, ayaw mo silang makita, ayaw mo marinig ang lahat. Pero eto ka na, communication. Ano? Kasi meron kang pure heart eh. Pero mag ngayon, dadaloy na yan. Kaya mo nang kontrol ang sarili, ang sarili mo. Okay? So, yun ang nakakita ko. So, dati kung dati, kung ang ugali mo, makitid ka, ngayon, ang tawag dito, didisiplinahin mo yung sarili mo eh. Kaya mo nang disiplinahin, kaya mo nang pasunod yung sarili mo, ang ibang tao, tataas ang motivation mo dito 2023 at nakakita ko rin na napakataba ng puso mo kung dati makitid ka <laughs> sorry ha <laughs> gano'n ba pangit ang ugali mo <laughs> pero lalawak lalawak 2023 magbabago ang iyong pananaw malamang na dahil sa mga naging karanasan mo sa ilang taon ilang buwan na nagdaan itong 2022 kaya tingin ko 2023 handa ka ng humarap sa mundo kung sa trabaho, ma'am, nakikita ko na magkakaroon ng recognition, pleasure, malamang na ma-appreciate ng mga tao yung ginawa mo. Ewan ko anong ginawa mo, hindi ko alam. Pero lahat yan ma-appreciate. Kaya naman, 2023, nararamdaman ko sa'yo ang satisfaction. Hmm. Satisfied ka. Meron kang pure heart na uh, okay ka lang. Ano ka eh? Uh, hindi ka naman, siguro nag-inosente. Or talagang yung, in, yung intention mo talaga, pure talaga. And marami naka-appreciate yan kung anong ginawa mo last year, last year or 2022, ano. And maliban pa dyan, oh, ganyan ang baraha mo, ah. Yung iba naman, ano, ang nakakita ko dito sa inyo, tapang. Handa ka na siguro mag-challenge. Siguro last year, nag-prepare, nagpre no? Nag-prepare. <laughs> Naganda ka <laughs> or nag-aral ka? Hindi ko alam kung ano pinag-aralan mo. Ngayon, uh, kung ano 'yung pinag-aralan mo itong 2022 or nung nakaraang taon pa? 2023, ilalabas mo na 'yan. Yan na ang ito na 'yung right timing para sa iyo. Ilabas mo na 'yan. Okay, maging businessman or kung ano man 'yan, handa ka nang gamitin 'yung pinag-aralan mo. Okay naman, business sigurado handa handa yung iba sa inyo na mag-open ng business after ng ilang years ng pagtitiis nyo. eh uh, etong 2023 sasabak na kayo handa na kayong harapin ang panganib <laughs> ang pagsubok ang challenge hmm. then uh, 2023 may matinding pakikibaka din ang darating sa inyo. may syempre, may struggle andiyan pa rin yung hadlang mga gastusin mga ano ba yan? Uh, nakikita ko na makakayanan yun naman. Ano hmm. Alam mo no, ang pinaka nakakita ko dito sa iyo. Kung titingnan mo yung barahe, parang hindi naman. Parang ano, blessing, blessing ng nakikita ko dito. May blessing na darating, na darating sa iyo. Hmm. Ano yung blessing na 'yon? Nakareceive ka ng inner strength mula sa universe. Or sa Diyos. Kaya, mapaglalabanan mo kung ano man ang klasing uh, pagsubok ang darating sa'yo sa 2023. Kasi hindi ibibigay sa sa'yo ng universe yung mga hadlang sa gabal pagsubok na yan na hindi mo nakakayanan. So, kahit 2023, sabihin mo, ano ba namang reading yan? Akala ko ba, swerte ako, may blessings? Yes, may blessings ka. Kasi lahat ng pagsubok na lahat ng dagok na darating sa'yo, ma-overcome mo yan diba, Yan ang blessings. Iba kasi yung takbo ng utak ng tao eh. Pag blessing akala nila kwarta, pera, magandang buhay. Yung mga sagabal na darating sa iyo, pag na-overcome mo yan, isa ring blessing siya magmula sa Panginoon, sa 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 universe. Ewan ko, hindi ko alam ko anong klasing relihiyon ang meron kayo, pero tandaan niyo, isa ring blessings 'yan. Sa pera mo naman ano, 'wag mong ipaalam sa iba na may pera ka. <laughs> or may allowance ka. Or let's say na tumaas ang sweldo mo. Or ewan. Basta, ang sabi sa nasa'yo ng baraha, no? Protektahan mo yung pera mo. Yung pananalapi mo. Baka kasi siguro madaldal ka. Eh, mahabagin ka pa namang tao, di ba? Kaya, takpan mo yung bibig mo. Huwag kang magdaldal ng magdaldal. Okay? i i, -i itikom mo. <laughs> hmm. Baka chinitis mo sa pamilya mo, ay, may, may, nanalo ako na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. So, eto ang sinasabi sa'yo, protektahan mo ang pananalapi mo, huwag kang maging madaldal. Or yung iba siguro sa inyo, dahil maawain nga kayo, yung pera nyo, pinapadala nyo kung sa, sa Pilipinas, or kanina nyo sa mga kamag-anak nyo, kapatid nyo, hindi na kayo nagtitira na sa sarili nyo. Kaya, yan ang mensahe sa'yo, no? kumbaga parang bigay dito, bigay doon ang nangyayari. Dahil ang mga taong binibigyan mo, hindi sila concerned kung ano ang, uh, kung ano yon Concerned sila sa binibigay mo. Wala silang concern sa'yo. Kaya subukan mo kapag nagbigay ka ng konti, pakiramdaman mo yung reaction ng tao. Kung gaano sila nagpapasalamat sa'yo. Pag-aralan mo yan, ano? Nakikita ko rin na maraming taong maingit sa'yo. Uh, mga pagtatalo rin ano. Kaya ingat ka na lang dito. May siguro mag-aral ka ng math ano, mathematics. Ah, uh, bakit mathematics? <laughs> kung magaling ka magwenta sa pera, sa numero, okay na, wag ka na mag-aral. Pero kung hindi, mag-aral ka. <laughs> Pati na rin kung gusto mong mag-invest ng pera, ng kung ano mag mag-invest mag ka. Kasi nakakita ako dito, Hmm. Kung meron ka mga bagay na gusto pasukan, ano? Just like ng mga Bitcoin or stock market, yung mga ganyan ba, ano? Bago ka pumasok muna, pag-aralan mo. Okay? Yan lang masasabi ko. Then, yung iba siguro sa inyo, masyado kayong nervyoso, madaling kabahan, lalo na pagdating sa mga legal matters, ano? So, dapat kalma lang kayo. At talasan nyo yung pang-amoy nyo. Paganahin nyo yung radar nyo. Yung iba sa inyo, no, simple magbanat lang kayo ng buto. Magbanat kayo ng buto para magawa, kumbaga, makagawa kayo ng maraming pera na gusto nyo. Dahil kung gusto nyo talaga ng pera, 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 then magbanat kayo ng buto. Yung iba naman, maglaan kayo ng oras para pag-aralan nyo yung mga retirement fund. Depende kung ilang taon kayo, no, yung mga option na ganyan, no, retirement fund options at uh, saka yung mga financial products or maghanap kayo ng mga financial planner para magabayan kayo. Depende kung ilang taon talaga kayo o no, anong sitwasyon ng meron kayo. Sinasabi ko lang yung sinasabi ng baraha, no? Yung mga pwede yung pagpilian, ano? And then sa career mo, ah uh, kung let's say self-employed ka, no? Or entrepreneur ka, 2023, nakita ko gag gaganda ang daloy ng business mo. Nakakita ko rin na pagiging ah uh, yung single mo, no? Bilang isang, ano, Ah. Uh, Komo business person ka dito eh. Malamang iba sa inyo no. Uh, siguro hindi lang business person. Uh, single parent siguro. At the same time ano kumakayod kayo para sa pamilya nyo mag-isa lang kayo. At nakikita ko sa meron um, kasi kayong good business sense dito no. So iwasan nyo na lang yung maging maluho yung kasi nakikita ko ito eh. 'Di ba? Napakaganda ng ano niya malamang yung iba sa inyo maluho. Kaya, okay naman kung may sense kayo sa mga ganyan. Okay naman. Kaya lang, yung sobrang luho ang magpapababa sa inyo. Kaya, iwasan nyo yung ganyan. Ano? Hmm. 2023, tataas ang energy mo. Magiging curious ka sa sari-saring bagay. Kaya, ang dapat mong gawin, alamin mo kung ano ba talaga ang gusto mo. Hmm, kung gusto mong mag-self-business, then, alamin mo kung ano yon at doon doon mo idirekta yung energy mo kasi kung sasawsaw ka dito sasawsaw ka dito papasukin mo to papasukin mo, ano eh gugulo yung utak mo lalo na kung hindi mo kaya so maiging mag-focus ka sa gusto mo lang okay uh, walang masama kung curious ka sa sari-saring bagay pero pick upin mo lang yung talagang gusto mo at doon ka maghanda mm Isipin mo, no, kapag magbibisnes ka, hindi yung ngayon lang pang matagalan talaga. Hanggang sa pagtanda mo, kung mapagpapatuloy mo pa ba yung papasukay mong business. At 2023, be aware ka sa lahat ng mga chance, opportunity. Huwag kang mamili. Dahil baka sa kakapili mo, hindi ka ma-promote or mapalampas mo yung magandang opportunity. Ano? kaya kung sa trabaho mo yan, ano, huwag kang masyadong maarte sa madaling salita. Yung iba, maaaring hindi kayo talaga, um, siguro hindi kayo masaya sa ginagawang yung trabaho. Kung ganun, magplano kayo para makapag-skill up kayo or lumipat na kayo ng kumpanya. Then, sa love life nyo naman, simple love. <laughs> simple love, ano oh, nakakita ko dito. Mari matagal ka nang walang relasyon, ano? Nagkahanap ka ng gusto mo siguro soulmate ang matagpuan mo. Or hinahanap mo talaga yung iyong Mr. Right. Or naghahanap ka na ng iyong uh, future husband. Hindi ko alam kung ilang taong ka. Or future wife. So dito sinasabi ng baraha na this year, 2023, may mandaligaw sa'yo. Baka yung iba may bad reputation. <laughs> Itong suitors mo, no? O kaya naman, kung hindi naman bad uh, reputation, baka batugan. <laughs> Palaasa. May bisyo. Manipulative. Hmm. Or siguro matanda pa sa iyo ang edad no. Kasi nakakita ko parang si Bruce Willis kalbo. <laughs> Baka may matanda pa sa inyo. Yung iba sa inyo, naghahanap kayo ng makakarelasyon. Pero hindi naman kayo nag-aayos. Nag-i-effort. Kailangan ganito eh. Kapag nag-ano -nag kayo, kailangan mag-ayos kayo. Magpaganda kayo. Magpagwapo kayo. Ayusin nyo yung pananamit nyo. Para maging attractive kayo. Pero nakakita ko, hindi naman kayo nag-aayos. Yung iba naman, may kapartner nga kayo, pero pinababayaan nyo naman yung uh, parang wala kayong care. Kaya tingin ko, magiging malamig ang samahan nyo or uh, isa sa inyo nagka-taken for granted. Hmm. Or baka naman, hirap na rin kayo ipakita yung tunay nyo nararamdaman. Kulang na rin kayo sa pasensya. Mga ganyang energy nyo ang napipick -na up ko dito. no yung Iba, super malungkot lang talaga lungkot. Kada umaga siguro pagising niyo nakakaramdam kayo ng kalungkutan, parang ito na naman, repetition na naman, yung ganyan. Um, pagtatalo, mga issue ng nakaraan, tingin ko hanggang 2023, dala pa rin yan, issue pa rin yan. <laughs> baon, baon ng nakaraan. Tanggalin nyo na yan, 2023 na eh. Iba e, sa inyo, makakatanggap kayo ng Uh, siguro papuri sa inyong asawa. Yung iba, makakatagpo ng makakarelasyon. Malamang na naghahanap ka rin ng kumbaga sa isang taong yan na makakarelasyon mo, hinahanap mo yung mother figure, father figure, kaya na-attract mo yung ganyang klasing tao. Ano. Uh, hindi ka masyadong uh, wala ka siguro masyadong pakialam sa edad, ano? Kaya, um, baka iba sa inyo halos kasing edad na ng magulang nyo. Yung iba naman, simple, simple medyo matanda lang sa inyo ng konti, pero maparaan. And nakikita ko, itong person na to na ma ma makikilala nyo next year, 2023, siya ang magdadala sa inyong samahan then sa health niyo naman kung nagda-diet kayo tingin ko sa inyo hindi naman araw-araw yung pagda-diet niyo eh let's say halimbawa nagsusumba kayo no or ano gym tingin ko naman kung kailan niyo lang feel dun lang kayo mag-ano <laughs> uh, kahit sabihin niyo kung kung busy kayo or walang oras yan masasabi niyo reason. Pero hindi ko nakakita na kahit na hindi naman kayo busy, talaga hindi niyo talaga feel na kumilos, hindi talaga kayo kikilos. Ina nakakita ko. So, pabago-bago kayo dito ng ano eh, ng takbo ng utak nyo. No? Then, 2023, maraming magbabago sa'yo dito. Way na pagkain mo, mga iniinom mong vitamins, magiging aware ka na rin. Parang, uh, yung mga ginagamit mong makeup na ano, Hmm. Baka yung iba sa inyo talaga magpapaganda kayo, mag-aayos kayo talaga, no? Hmm. Kung magkakaroon kayo ng sakit, saka sakali man lang, ano? Bawa, next year, nakakita ko, merong madadiagnose kayo dito. Hmm. Hindi lahat, ano? Pero, if ever na merong madiagnose sa inyo, malamang na yung sakit na sasabihin sa inyo ng doktor, mana nyo pa. Uh, sa mga magulang just like nung diabetes ano so sa mga lahi nyo meron kayong lahing ganyan katarak sa mata may lahi kayong ganyan na tingin ko next year ah uh, madadiagnose kayo ng ganyan ano, pag nagpakonsulta kayo kaya may siguro agapan nyo no? then magtanong-tanong na rin kayo sa mami nyo, daddy nyo mga kamag-anak nyo kung ano kung ano ba yung lahi nyo, ano Hmm. May lahi ba kayo ng cancer? May lahi ba kayo ng kuano? Mm. At uh, rin kayo sa isang hospital, punta rin po kayo sa iba para meron kayong second opinion. Para sigurado kayo no? na talagang hindi naman porkit uh, nasa lahi nyo ay eh, talagang dapat kayo rin magkaroon ng ganong klaseng sakit. Ano? Depende rin kasi yan. Ano? At uh, sa health mo, talagang kailangan mong baguhin ang pagkain mo, oras, may mga kinakain mo, iwas ka na lang sa mga baboy, mga taba, may mga mamantikang pagkain, baguhin mo na talaga, ano. Hmm. Mas maging aware ka sa mga masusustansyang pagkain, kung ayaw mong magkasakit, kung ayaw mong dalhin yung inyong <laughs> lahi, ano. So, bakit hindi ka mag, ano, mag-try ng, mag-take ng holistic therapies, ano. Nakikita ko kasi maganda ang magiging benefits niyan para sa mga taong year, pinanganak ng year of the pig, ano. O kaya naman, kung mayroon kayong matagal ng pamamaraan na uh, ayaw mong mabago, sinasabi kasi ng baraha na huwag kang masyadong mahigpit sa katawan mo. Ano? Huwag mo nang masyadong maging stricto ba. Yung iba, ma may siguro mag-try kayo ng ibang paraan. Yung mga never nyo pag nasubukan, subukan nyo. Bigyan nyo ng chance yung katawan nyo. Alamin nyo kung ano ba talaga ang pwede sa inyo. Ano? I-challenge nyo rin. Estado naman ang spiritual mo sinasabi ng, barahan natin, ano, Maaring hindi mo pa mabitaw-bitawan yung dating mong mga nakasanayan, ano. Kaya sinasabi dito na siguro pinipigilan mo yung sarili mo, yung pagsulong mo sa spiritual na landas, ano. Maring natatakot ka, yung iba sa inyo, no, natatakot kayo. makaranas ng dark night of the soul, which is talagang masakit ito, no. Depende kung anong klaseng karma ang meron kayo. Ako hindi ako masyadong nahirapan. At um, siguro takot kayo. Takot kayo siguro na mawala yung material na obsession nyo, no? Hmm. Ayaw yung siguro bitawan. So, kailangan mo talagang maglaan ng oras. Then, subukan mo mag-reflect, mag-meditate. Uh, para mabalance mo yung chakra mo. Or kung nananatili ka sa lower chakra mo, erase mo yan, itaas mo yan. Baka isa kang soulless na tao, ano? wala ka na rin pakundangan yung mga ganyang pinagagagawa mo. <laughs> hindi ko alam. Ano. So, hindi mo, ano, tawag itong, hindi mo magiging, matatanggap ang pagiging spiritual mo kung nasa negative patterns ka. Mababa ang, ano mo, ang vibration mo. Marami kang addiction, marami kang uh, hindi mo maiwanan sa material world. Pero, ang pahihwating ng para, baraha, baraha, sinasabi na take it slow. At saka eto eh, flow. Ano? Let it flow. Paunti-unti lang, dahan-dahan. Proseso. Proseso ang dapat mong gagawin. Step by step, little by little. Ano? Okay? So, eto po ang, eto na, katapusan na year of pig, di ba? Kayo na ang last. Eto po ang prediction ko sa inyong lahat. 2023, Japanese Sojak Sign. Maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.